Start streaming. I believe we should be good. Okay, it's live. Hi, hi, hello, hello, manga boss. No, eight lang e. Eh. i-share lang natin yung live natin. So, Facebook. Share ko lang yung live natin, mga boss. Uplink. Mag-share lang tayo, guys. Mag-share lang tayo ng live. Uh, pwede nyo munang i-share yung live natin, guys, before tayo mag-start. So, marami tayo pag-usapan. Um... So for those who do really want to um, learn backend, so this is basically the best time to watch um, Boss Rod. So I'm gonna give you guys my my ideas and also my standards how and um, ano yung mga ginagawa ko before ako mag-start ng mga um, mga backends. So wait lang guys. um, for I share ko lang guys ha. Hold on guys, hold on. Hold on. Baby. Wait <laughs> lang guys. Maganan tayo, mag-share lang tayo. Share, share, share. Let's go share. Uh, ayan, dami agad natin. 11 na agad tayo. Okay, so share ko lang din sa akin personal. Guys, just just share the live. sang click lang yan or actually tatlong click lang yan kung gusto nyo pa maglagay ng feed. It's up to you na guys. Just share it. <laughs> just share it guys. Pagka-share nyo, syempre, thank you. Very, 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 um, really appreciated guys. Oh, hello Boss John. Boss John Thomas. Um, okay, babalik na ako sa aking live para nakikita ko yung mga comments nyo. Um, refresh ko lang to. Tapos dito naman ako. Sa Discord naman. Teka lang guys ha, magshare lang tayo. Um, we're live. Oops. Mm. Hello, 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 guys. Hello, hello. Event URL, no. Page URL, no. Um, we're live. We're live. We're live. Um, good day, sayo, boss Rocky. Hello, boss. Kaso, Japanese or Korean ba yung name mo? Share lang natin, guys. Share lang natin. Share ko lang din sa Discord. Um, ho. okay, share ko lang guys. We're live. We're live. Everyone, Mag share lang tayo sa mga discord. Um, decorators, events and promotion events. Mm. Saan ba sila dito? Announcement? No, not really. Wala silang video. Or live backend. Topic backend. Everyone. Yan. Mag ano lang tayo guys ha. Para natin yung ano natin. Nanonood. guys. Oh, oh, by the way, yung pag-uusapan natin today is more on more on back end um standards um at kung ano ano pa. So yung pag-uusapan natin for today. And Okay, so um good day sa boss um boss Giancarlo. Um next speaker invite mo si UP. Sige, i-chat chat natin siya later. Um, pero meron tayong upcoming. So, Friday night. Hindi ko pa nagagawa ng ng ng, ng pub mat but meron tayo Laravel um, next Friday. Or actually, this coming Friday. And then, uh, tatry natin i-contact si um, Boss UP Dev kung pwede siya mag-talk sa atin. Alright, so, um, so Boss Rod, ba't ka nag-live So, kung na, kung natatandaan nyo last time mga boss, um, di ba, parang shinar ko sa inyo, um, last, last choose, uh, last Thursday or last Friday yata, ano ba ngayon, Saturday? Um, last, last Thursday, last Thursday, um, since holiday na, no, nag-start ako mag, uh, mag-try ng, ng, nang another ng another back end tools na pwede kong gamitin for production or something and then i i just found i just found out na si hono is something really interesting which it's kinda of express, express like yung mga implementation niya but um it's super cool because ang dami niyang available na tools like um um uh, mga middlewares and stuff na gagamitin mo na lang and then it will works um perfectly or smoothly so okay so yun, um, before that syempre no, uh, for those na uh, nakakilala sa akin sa FB lang or sa tiktok, you can just follow me also in my youtube channel Boss Rod TV, so konting flex lang no, <laughs> so pwede nga mag subscribe guys, if you want to but if you don't want, eh, it's fine um it's really up to you All right, so okay. Um So ano ba yung Hono? Ano ba yan, Boss Rod? Ano ba yung Hono? Ano ba yung Prisma? Ano ba yung um ano ba itong Kisly? Ano ba tong uh, Ano ba yan mga pinagsasabi mo, Boss Rod? Kasi karamihan kadalasan ang lagi nating topic is more on front end, no? Front end um front end frameworks like Next.js, React, Um, angular, view, ayun yung mga kadalasan nagiging topic. And or most of the time, laging sila yung mga nagiging topic, which is kinda, which is okay, which is okay naman. Pero syempre, um, ako kasi habang tumatagal sa industry, mas lalo ko napagtatanto na mas, mas gusto ko talaga sa backend. Well, there, there are some times na nagpa-frontend pa rin ako if really needed. Pero if ako yung papipiliin talaga, um, I do really want to um, go with the back end path um, especially do doon sa mga server na or sa mga medyo medyo advanced or expert setup and, and so on Dun na yung pinaka parang um, gusto kong i-focus pero since I have community no I have um, responsibility no to share my knowledge with you guys I I still starting, I am still um, actually creating some stuff like templates na pwede nyo gamitin for your back-end uh, back um, development. So, well, um, like what I said dun sa Angular no, kanina, so if you are if you are a programmer na ang tinitignan nyo is more on gusto nyo one, one um, one structure for for everything even even different kinds of team basta same technology dapat same yung ano niya same yung implementation niya yung folder structure go with angular kasi si angular like what i said it's already established na yung mga structures and other stuff um nandoon doon na lahat parang kumbaga sabi ng angular sa inyo oh gamitin mo na lang yung mga abstraction na ginawa ko and then that's gonna be it Okay, hindi mo na kailangan mag-green bent ng wheel or something. So gano si Angular. But for a programmer like me, no, na since I, I do have um a lot of experience na rin sa IT industry, um there are some points na hindi ko gusto, may mga uh, may mga part din na um gusto ko. So I'm more into discovering or constructing kung ano yung best at least best no at least best in my perspective that's why when you call when you said um, best practices it's it's actually depends on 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 the team on the technology or on the person as well kasi wala talagang best practice for yung one path na best practice walang ganon so parang ang um, siguro depende no depende pero most of the time there's no best practice for everything no so parang there's a lot of ways kasi one implementation has, has its own problem so lagi niyo tatandaan yon so lahat na may mga, lahat ng mga implementation may kanya-kanyang problema yan walang perfect walang perfect implementation walang perfect tool walang perfect framework there's always a problem on a specific framework let's say for angular may problem yan for sure for react may problem yan may view may problem naman so meron yung mga limitation and problems na kanya-kanya no nasa sa, nasa problem na ni angular yon nasa problem na ni react yon so wala kayong kung naghahanap kayo ng tipong ayun din yung parang the one <laughs> walang ganun walang ganun sana well this is my only uh, my based on my experience no or based on uh, my opinion no uh, kung naghahanap kayo ng one tool or god tool na tinatawag yung parang ito na yon parang solve niya ng lahat walang ganun so parang hindi yun nag exist Okay, pwede kayo magtanong-tanong guys ha if you want to. So, um, I actually, um, since I have this free time, so I do really want to share with you guys um, ano yung mga naaral ko this Thursday, last Thursday. And um, if you do have question as well, um, just feel free to, to drop the comment and then babasahin ko. Alright so comparison between React and Angular boss like what I said um, React and Angular so you can just imagine Angular kasi established na yung structure niya okay so parang kubaga may may mga CLI na siya kung gusto mo gumawa ng isang module or component matik uh, automatic na yon meron silang CLI mag create na yun ng ng apat na file component CSS, specs at saka uh, at saka service so ganun lagi si Angular so modular modularize yung ano niya, implementation niya and naka-clash siya. Okay? Sa React naman, it's different approach. Si React, wala siyang, wala siyang one way, wala siyang isang structure or coding standard na kailangan sundan. So, ikaw yung, ikaw yung gagawa nun or yung team nyo gagawa nun. So, uh, which, ganun yung ginagawa ko kasi uh, I'm more into discovering, exploring, Um, and trying out things, build, build, break things, and so on. Kasi ganun ako, ganun ako natututo. So gusto kong, gusto kong tinatry sila. Kasi kaya mo naman, kaya mo rin gawin yung mga ganong klaseng abstraction. But, I'm not really a fan of abstraction. I'm always, I only do abstract um, if tingin kong kailangan ko mag-abstract. Like, kailangan ko itesto, ganto ganyan. Pero, most of the time, uh, I'm not really a fan of um, doing a lot of abstractions. Like, say isang function, may, may, may abstraction na naman, blah, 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 abstraction. So, hindi ako mahilig sa ganong klaseng approach. And, and yeah, um, pagka, ang, ang, benefit, ang benefit ng React or other frameworks um, rather than Angular is it, hawak mo. Kumbaga, ikaw yung may pull control ng code mo. So, So in Angular, um, parang medyo limited ka ng konti. No? Kasi kumbaga, si Angular, ginawa niya na lahat ng abstraction. Like nakikita niyo doon, ba may mga provider, i-input mo yung mga module and other stuff. So hindi mo alam kung paano nila in-implement yun. So yun yung sabi ko. So kumbaga, hindi mo, hindi mo handle yung mga bagay na yun. Kasi ginawa na nila yun. Um, behind the scenes. So, sila na nag-abstract noon. So, lahat ng complexity na sa nasa code na ng Angular yon. So, yun yung mga hindi nyo na sakop. So, parang nangyayari is, pagka nag-Angular kayo, is more on focus kayo, magkocode na lang kayo. And then, kailangan nyo lang aralin kung paano nag nagkoconnect-connect connect, or pa, ano yung mga ano yung mga kailangan module na gamitin sa mga ganito, ano yung mga kailangan i-import. So, ganun yung uh, parang, ano, no? parang, parang, um, difference between the two, React and Angular. So, pagka-React, you have the full control um, ng almost everything ng implementation nyo. Pagka Angular, you don't have um, a lot of flexibility to configure your own. No? Kasi nadudun, kailangan mo i-follow yung mga, yung coding standard ni Angular. Okay? So, yun yun. Yan, opinionated. Yes. Alright, so let's go and start this um, um, this session. No? So, ano yan? Most of the frameworks are well-structured and organized. Yes. Um, yun nga, I mean, kanya-kanyang trade-off. So, if gusto nyo yung um, may buo na, na na coding standard, go with Angular. But if gusto nyo yung mas flexible, gusto nyo mas maging opinion, um uh, um, maging uh, mas flexible or customizable yung yung code nyo, go with go with React, go with Vue, go with Solid, go with um, Svelte and other other frameworks. Um, um, the same thing with uh, those things. All right. So, syempre, the first thing that I need to do is to, well, um, since nagawa ko na siya ng Thursday, no, eh, ko na lang siya. So, hindi ko na siya i-build from scratch. Um, and then, baka i-open ko rin to sa public yung yung repository na to. So before tayo mag-start no, uh, bibigyan ko idea ano yung ano yung mga uh, first thing na ginagawa ko before um, before I'm doing or before I'm building a project, especially for production use no. Um, ano ano yon boss rod. So the first thing na na sinasetup ko is um syempre um, TS config because Yeah, um kumpara TypeScript is always my default. And then syempre meron din akong Vitest. Ano yung Vitest, boss rod, yung Vitest is uh, for the testing. So if my clients or if the product really needs to be future proof or something like that, no? Parang gusto talaga magkaroon ng, ng mga testing, and that's where I do start um creating a Vitest config as well. So first, TypeScript, second is Vitest and uh, the next one is commit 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 lint so ano yan so commit lint um, basically ito yung ginagamit ko naman for um for the commits kasi gusto ko na conventional commit yung mga commits no parang kumbaga before you start committing something you need to use fit tapos yung message nyo or or fix tapos yung message nyo or chore tapos yung message na no? So, ganyan siya. Hindi pwede yung pagka, pagka, ano ka, ba diba? Parang, git, commit, dash, m, tapos kung ano na lang yung ilalagay mo. Hindi siya. Hindi siya gano'n. So, parang, mas prepare ko yung magkaroon ng commit link, no? So, gano'n yung idea. So, yung commit link, ginagamitan ko rin niya ng husky. So, ano yung husky? Husky yung stage. So, yung husky naman, siya naman yung bahalang mag-check, no? Siya naman bahalang mag-check ng, ng mga commits ko. For example, I'm gonna give you guys an idea. So, for example, I'm gonna um, I'm gonna change something here on my readme. So, sabihin ko ASD, no? Kanyari, mag-add ako. Git, add that, and then git commit, no? So, ngayon, pagka ginawa akong ganito, parang, for example, um, update, blah, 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 and then git, oh, pag na tayo mag-git push, no? Dito pa lang mag-fail na yan. So, may kita nyo nagraran yung linting ko, no? Diyan, dyan, dyan pa lang mag-fail na yan. Kasi sabi dito, subject may not um, empty and type uh, may not be empty as well. So, ano meaning nun? Kasi wala siyang subject and wala rin siyang type. So, um, for this um, for this to succeed, no? Ang kailangan niyong ilagay is yung mga conventional commit like chore, kung, kung fit ba yung commit nyo for feature ba or or for fix ba, or kung ano-ano pa. Pero I mostly use just three. So fit, fix, fix, and chore. So yung fit, it's more on related to the feature, and fix naman more on bugs, enhancement, or um, basta mga bugs, issues, and other stuff. Yung chore naman, it's more on configuration change like um, um, sa mga testing, sa mga CI, and other stuff. So, doon ko siya ginagamit madalas. And sa team ko rin sa Dianoia, which yung startup ko, so I actually encourage them or I actually train them to follow those standards. Okay? And yeah, so that's the um, the second thing, no? Or actually the third thing. So, Vitesse, Vitesse, TS Config, and Commit Lint with Husky and Lint Stage. Okay, so next is Um, before tayo mag-ano, no, proceed sa mga code, gusto ko muna kayong bigyan ng overview. Ano yung mga parang um, bare minimum kung um, um, setup na kailangan um, for me to start um, implementing a or building a product. So, next is basically the ESLint. So, if you guys are familiar with ESLint, so ESLint naman, siya naman nag-check ng mga coding patterns and other stuff. No? Pero, ang ginagawa ko most of the time pag sa mga templates like this, no? pag gumagawa ko ng mga template repository, ang ginagawa ko is always yung ESLint ko is bare minimum. No? Yung tipong hindi siya bloated. Kasi we have, like what I said, um, sa mundo ng ganito, like kung hindi kayo angular, no? sa mundo ng React, sa mundo ng Node, or kung ano-ano pang other na basta hindi angular, or Nest, Meron niyang, may, may mga kanya-kanyang rules yan, coding pa patterns na gusto nila based on the team, based on the company. So, kaya nilalagay ko dito yung bare minimum. So, parang ito lang yung recommended ng ESLint and then wala na. So, it's up to you na no? kung gusto niyo maglagay ng mga Airbnb or kung ano-ano pa, it's up to you. Kung gusto niyo maglagay ng plugin gusto niyo maglagay ng mga roles and other stuff, it's up to you. But this is my bare minimum. So, may mga rules lang ako dito na my own preference na always default. So, the first one is um, inline, inline type imports. So, pagka nag import ka ng types or ginagamit mo lang as types yung specific, that say, specific function, gagamit, lalagyan nyo lang yun ng type doon sa import para hindi siya nasasama sa bundle size or something. So, ganun siya. And then, sa any, ayoko nang merong any sa sa project. Ang ginagawa naman nito is ang ginagawa ng role na to is tinatransform transform niya lahat ng any to unknown. So gano'n yung nangyayari, okay? And then yung console, ayoko na may console sa production code base. I I don't like to have any console, no. So yun, yan, so ayan lang yung um, basic ESLint, okay? Then syempre, I have prettier as well. So prettier is actually used for when you when you're saving your application, no inaano niya um ina-auto format niya yung ano niyo yung yung code niyo and then nadirito rin yung mga rules na gusto ko so ayun yung mga rules and lastly um so husky na sabi ko na think ko yun lang so isa-isa na natin yes prettier commit um um vitess and country so those are the Those are the default uh, default configuration na kailangan ko before ako mag-start uh, mag-build ng, ng production grade na na application or before ako mag or actually before ako mag-create ng mga templates ko for frontend, for Next.js, for for API backend and other stuff. So gusto ko kailangan establish muna 'yan na naka lang yung mga rules, no? Kasi like what I said, nag, nagde-depende yun sa team nyo, depende sa, uh, depende sa flow, no, I wanted to make sure na, at least, ano siya, parang, parang nasa starting line talaga siya, hindi siya yung tipong, naka, ano na, yung parang, na, naka-close na agad na, oh, ito na yun, naka parang, ano ba tawag doon, parang naka, uh, parang attach na attach na talaga siya dun sa preference ko. So, um, ganun ko siya minimake sure. PNPM ba da dapat talaga ang gamitin boss Rod? So, ang kinagandahan ng PNPM kasi is hindi siya nagdodoble ng install. No? Unlike kay Yarn, kay NPM, anong nangyayari niyan, if let's say for example, you have one, one, ano, um, one, one package. For example lang, ang package niyo is um, Radix input, parang gano'n, or Radix modal, sabi natin, kung meron mong Radix modal, No? Ang mangyayari, no, pagka naka-NPM Yarn kayo, kahit na-install nyo na yon i-install nga ulit yon Okay? Parang i-install nyo, nang-i-install, nang-i-install yon Unlike pagka naka-PNPM kayo, isang beses nyo lang i-install yon And then, once na in-install nyo ulit yun, kukuha, titignan nyo lang yung ano, yung PNPM store, naka-sim link lang yon So parang, imagine nyo parang naka cache lang yon Tapos hindi nyo na-install yon Kaya mabilis yan dapat. Pagka nag-PNPM install ka, pagka, kunyari, second time mo na mag-PNPM install, dapat sobrang bilis na niya. Okay? Parang dapat wala nang masyadong uh, wala nang masyadong um, tagal yon sa installation. So, ganun yung ganun yung benefit ng PNPM sa Yarn or NPM. yon Boss Rod, okay na ba i-build sa AI then babalikan lang pagkatapos tas intindihin yung flow tsaka yung ginagamit pag-build sa AI sa program. Okay lang ba ba i-build sa AI then babalikan lang pagkatapos? tas intindihin yung flow. I'm not sure kung naintindihan ko um, yung question mo, um, boss, um, boss Rai. Um, yeah, di ko, di ko masyado gets. Di ba mag-conflict, boss, pagka kunwari old project na um, no, hindi siya, hindi siya dapat mag-conflict. Uh, mag um, kailangan nyo lang tanggalin yung lock. No? Kasi pagka yarn, meron yan yarn lock. Pagka PNPM, meron yan PNPM lock pagka package, pagka npm meron niyang package lock json so if you want to um to uh, to change your um package manager to something else you just need to delete the lock file na existing sa ano nyo, sa project nyo and then do the pnpm boss sa handle hindi pa kami hindi pa ako masyado nag handle ng OJT oh, um more on um training pa rin sila at saka marami pa rin naka bench eh Um, kaya hindi pa kami masyado or di pa ako nag-accept ulit ng additional. So ngayon, sabi na natin okay na tayo, good sa tayo guys. No? Um, may nakalimutan pala ako, yung isa is si Spell. Ano tong si Spell? So ito, um, one of the, I think for me, it's one of my favorite as well. So yung si Spell naman, siya naman nagko-correct naman siya ng mga spelling. Okay? Kasi most of the time, tayo mga dev, minsan talaga nakikita natin or na, na may misspell talaga natin yung mga bagay-bagay, di ba? Parang na, minsan napupush natin. So, with the use of C-spell, hindi kayo makapag-push ng something na unknown word. For example, ito. ay nyo, may color blue. Di ba? May color blue siya. So, meaning, unknown siya. So, it's up to you na kung gusto nyong i-ignore yan. No? Parang sabihin nyo, oh, valid yan. Pwede nyong ilagay yan dun sa sa si spell JSON. Pero pagka yung word is hindi siya valid, mag-error siya sa inyo. Or ma pagka nag-commit kayo, mag-error yan. Or while, while coding, may kita nyo may color blue. Doon yung may kita nyo na, oy parang mali maning spelling ko dito. Kunyari na spell natin is load, no? Kunyari na spell nyo ganyan. Hindi nyo mapapansin minsan pagka nasa kalagit na kayo. Pero with the use of si spell, may kita nyo na agad, ay, okay, mali yung spelling ko dito may blue. So, for me it's very useful no it's very useful to have c spell in your in your bs code no so yun siya so c spell ptr eslint um page json ay page json pnpm ts ts config and other stuff ngayon um ano naman sa P, um dito sa page json sa so, page json most of the time no most of the time ang ginagawa ko or dapat always meron ako is um, page manager. So, dapat meron ako niyan always, no? Page manager ko, meron ako dapat kung ano yung version ng page manager ko. So, ano, ano, yung, bakit boss or bakit kailangan mo yan? Kasi yan yung ginagamit ko pag nagbe-build na ako ng CI or nagbe-build ako ng, ng mga um, container and other stuff. Kasi mahalaga yan, mahalaga yung um uh, versioning ng page manager nyo, no? And then, syempre, version version ng pa json. Papakita ko sa inyo bakit importante yung mga yan. Alright. So, yun na yung mga, no? parang yun na yung pinaka, pinaka, ano, no? pinaka overall na setup na kailangan ko or default setup ni Boss Rod when when developing backend application or either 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 frontend application dapat meron akong, na kong ng mga tools na yan kasi ginagamit ko siya po for coding standards okay and then um, lastly I'll always, I'm always creating a readme for for it. Parang yung mga parating na developers, alam nila, no? alam nila yung mga kailangan nilang basahin, i-download or something. No? So, may kita nyo dito, ito yung, ano ko, yung template. No? May kita nyo, In description, this is the template for backend development, blah, blah, blah. Eh, na meron ganito, ganyan, ganito, ganyan, and blah, blah, blah. No? Tapos, ano yung mga prerequisite? Ito yung mga kailangan nyo i-install. No? Kailangan nyo ng ESLint, and Prettier um, as your BS Code extension. Ito yung pinaka-required, no? And other, other other BS Code plugin, it's basically optional. It's up to you. So ngayon, meron akong Node, and then ngayon, kailangan nyo mag-install ng Node. So I do recommend to use NVM or FNM. So ano yan, boss Rod? The reason for that is, for example, no? Meron akong NBM RC rito. So meaning, itong project na to, dapat always ginagamitan ng node na version 20.11. So para sa yung NBM and FNM? Imagine niyo yung NBM and FNM na yan, pwede kayong mag-install ng multiple version ng node. No? So for example, ang version nito is 20. No? Pag kayong in install yung is node lang, isang beses yung in-install, di ba? For example, ang in-install nyo is version 18, no? Ngayon, kailangan nyo ng version 20 for for different pro, uh, projects. So, ang gagawin nyo, mag install na naman kayo ng node, no? And then, possibly, pwede nyo pang i install yung ano nyo, yung na-install na. So, ngayon, kaya dyan papasok na si NBM or si FNM. Kasi, nangyayari nyan, sila na nagmamanage nung node version, no? For example, dito, pagka naganto ako, may kita nyo dito, ang node version ko, yan, node version ko is current, ha, selected. Pero pagka nag FNM list ko, may kita nyo yung mga installed ko na version na Node. E 16, 18 kasi sa dati, no, sa mga ibang projects ko, may mga old pa yan, No? May mga old pa na ang gumagana lang. Itong project na to nagraran lang sa 16. Itong project na to nagraran lang sa 18. So kung gusto kong pumunta sa ano, FNM, pwede ko na sabihin FNM use, tapos anong version yung gusto kong i-use. So parang gaganyanin ko, tapos yan, nakikita nyo, pagka nag-node-b na ako nyan, nasa 80 na ako ngayon. Pero syempre, gusto ko nasa, nasa 20 ako. Okay, nasa 20 na ako ulit. Okay, ganun siya. So, that's why I do recommend this. Okay? So, kinagandaan ng FNM naman is automatic siyang nag-change nag ng version. No? Base. Always magbe-base kayo sa NBMRC. Okay? This is essential uh, for, for node applications. Yes, version picker siya, FNM. Okay? Um, ngayon, medyo um, okay na. Uy, kailangan pala natin basahin yun Sorry, sorry. One more, one more. Um, dito, meron na tayong, nakita nyo na yung prerequisite, no? PNPM. So, bakit ko sinabi mahalaga yung PNPM version sa package JSON? Kasi dito, dito nyo na may che check yon no? PNPM check version in package JSON. Okay? Kasi, kasi ginagamit ko rin sa package JSON yung yung version ng package manager ko through the CI, no? CI/CD. Kunya git action or GitLab ang uh, GitLab runner or kung ano-ano pa. So kasi instead na mag maglagay kayo ng mga static version, why not just use the version in your package manager or package JSON? Okay? And then syempre Docker. So important 'tong Docker. Kasi I don't want you guys na mag-install ng pa isa-isa, no? For example, ang gagamitin natin is MySQL. Okay, install na kayo ng MySQL, Workbench, blah, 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 and so on. Okay, gagamitin natin is ano, um, uh, Postgre. Gagawin nyo, mag-install kayo ng Postgre PH Admin manually. Okay, kailangan natin ng MongoDB, mag-install na naman kayo. Kailangan natin ng Redis, mag-install uh, mag na naman kayo. But in Docker, what you all need to do, or what you all need to have, is to have a, ba't nawala? Ayan. To have a Docker file. Okay or Docker Compose. Okay? So, the reason for that is, nakita nyo dito sa Docker Compose, ito lang yon. So, kung gusto ko ng Postgre na database, no? Ito lang yung code na yon. Amount of code na kailangan ko. Okay? So, image. Nasa Docker na yan. So, ano yung port? And then, volume. Saan ko siya sa save para ma maging persist, no? Yung data ng database. And then ano yung environment for the user and, the, and then the password. And then second thing, syempre, gumagamit din ako ng test, no? Kasi gusto ko may dalawa akong database, yung isa pang testing for integration test, yung isa naman for for development, no? And then PG admin. So PG admin, it's more on in um yung may UI na. So parang kunyari, gusto kong tignan yung ano ko, yung database ko, may may UI ako na pupuntahan, no? Okay, mamaya may kita nyo yan lahat. Gusto ko muna i-explain sa inyo um, itong mga to. Okay, itong mga to. So, napaka-importante nyan sa backend development. Kasi instead na mag-install kayo one by one, what you can just do is create a, a Docker Compose and then run the Docker Compose and then that's gonna be it. You already have the um, the database. Okay. So ngayon, tingin ko, everything is um, um everything is already explained no so pwede na tayong mag um lang yung mga question dito wait lang mga boss um so okay lang boss kahit kahit magkaiba version yung in-install sa bawat project yes minsan kasi di na, na uh, old version na na-install na ID updated yes okay lang yon so kasi meron talaga mga project lalo na yung mga legendary no na parang ang gandon lang yung version na kailangan kaya nilang maran yung application nila so it's better to have FNM or NBM to handle those kind of situation or actually this is actually my default no pagkakailangan ko ng node kailangan ko ng node version okay para pwede ako magpapalit-palit ng node version um, every time I need it okay So, anong ginagamit mo sa backend boss road? Most of the time is node. Node, node lang. Um, pero syempre, pagka, uh, pagka AWS kayo, which is serverless, well, node pa rin naman yon pero different kind of approach lang. Gumagamit ng SST and then API gateway is gonna be, it's gonna be my API gateway. And then yung mga function is Node.js lang yon And then dito naman sa gagawin natin, this is not a serverless approach. no This is a server approach. No, kumbaga kailangan yung i i-deploy to in a, in, a, in a virtual machine like kunyari Digital Ocean droplet or kung ano EC2 so kailangan yung i-deploy to somewhere so ito yung API ito yung normal API before no na yung dating wala pang serverless diba gumagawa tayo ng mga e express application so ganto siya ito yung backend niyon okay pero ang ginagamit natin dito hindi express kasi alam naman natin na maraming flaws yung express which Hono is much more lightweight and much more performance than Express. So, kaya na try ko siya and it's really good and I believe it's it's uh, it's it it can be used on a production um, grade um, backend. All right. Um, paano yung SQL Server um, boss rod? So sa SQL naman, um, SQL server for sure meron yan. Uh, Puntahan natin, no? Um, bibigyan ko kayo idea. So, Docker Hub. So, kumbaga parang pagka natuto na kayo, niisip ko rin magkaroon ng Docker tutorial, no? Kasi gusto ko kayong bigyan ng idea how, how the Docker works, how the containerization works and other stuff para may idea kayo. Pero dito, makikita nyo dito, sa Docker Hub, makikita nyo na dito yung lahat ng available. For example, gusto mo ng Redis, di ba? So, dito, makikita nyo na yung Redis, no? So, pwede nyo siyang i-pull if gusto nyo i-save, no? I-save sa um, sa Docker sa Docker nyo and then ganito nyo lang siya i no so ito yung Docker run na tinatawag pero may tinatawag naman Docker compose which is yung gantong klasing approach is sa code nyo na gagawin yun. And then yung Docker Compose na yung nyo. Di then dito sa Docker Compose, pwede kayo multiple image yung i nyo. Okay? Kasi itong Docker Run, isang image lang siya. Isang image lang yung inaano nyo. Alright? So, kunyari, SQL Server. Ano yung sinasabi ni, ko uh, ni boss? SQL Server. Okay. Tingnan natin kung merong SQL Server. Um, SQL Server. Ano bang ganon? Hindi ko, hindi ko, um, uh, hindi ko sure kung may SQL Server pala. Parang iba tayo yun eh. Windows, Windows ba yon Pero, uh, um, dito may mga MongoDB. Mayan, kunyari, Mongo. Kailangan nyo ng Mongo. Kailangan nyo ng, um, ano pa ba? Yung mga MariaDB. Kailangan Maria MariaDB, yan. Yeah. Kailangan nyo ng PHP may admin. So, ang dami na dito, adminer, kung kailangan nyo rin. So, marami na dito. So, kailangan nyo lang maghanap ng image na kailangan nyo for your, for your back-end application. Okay? Um, okay, sige, sige. Um, dami. Boss, may recording ba to? Yes. Yes, yes, meron. Um, good thing yan sa Docker. Parang um, now essential na siyang matutunan na sa developer. Yes. Ayan, boss road, maganda yung karamihan. Wala pa. Okay. Yes, yes. Gumagamit ka pa ng express? Hindi na. Um, na ako gumagamit ng express. Um, kung siguro kung gagamit ako ng, kasi more on serverless na rin yung, more on serverless yung ginagamit ko sa work. Pero if I'm going to do a, um, let's say, Kubernetes setup or, or, Um, sariling sariling virtual machine no? like DigitalOcean or EC2 uh, I'm gonna use this I'm gonna use Hono or or even the bun bun elisha combo so um yeah anyway okay so now we already know ano yung structure ko no ito lang nga tanggalin ko lang tong dilaw nakaka-distract so syempre after nyo malaman after nyo malaman yung oops uh, After nyo malaman yung readme, no? Pagka nabasa nyo na yan, which I always recommend to the guys to always, always, um, ano muna, basahin muna yung readme. Kasi, mayroon dyang installation, development mode as well, no? To start yung docker, yung stop, yung docker. And then, syempre yung standard. This is the most important thing, no? Kasi ito yung pinakatanong ng karamihan. Okay, sa isang project, no? Um, ano yung ano nyo? Ano paano gumagana to? Paano nyo sin-setup yung ganito? Diba? Ayan yung karamihan na nangyayari sa um, industry no na um paano paano kayo nag nagcreate ng API paano yung ganto flow bla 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 and so on, no so dito ko dito ko yan nilalagay no um, dito ko nilalagay yan sa standards no kasi meron akong standards for naming din so for naming um, for all files and folders should be kebab case okay kasi ayoko na, ayoko na yung dati, dati, lalo na sa React, no? Nag-iisip pa tayo, ah, component to, kailangan naka-Pascal case. Ah, ano to, dapat naka, ano? Ay, dapat naka-Camel case. Ay, na may kita nyo, parang iba-iba, inconsistent yung ano niya. Uh, inconsistent yung naming niya. Unlike, pagka nag-focus tayo sa isang, sa isang folder naming convention, it's gonna be, it's gonna be, for me, it's super clean, it's super okay, na tipong walang, walang, um, walang pagkakaiba. So, pag pa pagka tinignan nyo, so controllers and other stuff, so parang iisa lang talaga pagka, pagka isang case lang, sobrang ano, sobrang, sobrang amazing, sobrang good. Well, it's my own opinion and my team's opinion actually. And Pascal, Pascal case is only for class and type. So, pag meron ako mga types or class, dapat yung mga, Naming convention niya is lagi naka Pascal case, no? Pagka snake case naman, syempre, yun yung sa database na. Kunyari, name ng database, uh, name ng column sa database, name ng table. So, always yan, dapat naka-snake case. And then camel case, ito na yung uh, for almost everything, no? Lalo na kung mga JavaScript developer kayo guys. Camel case is the default. For mo, uh, for the rest. No, basta hindi tumama sa rule na to. So, camel case na for almost everything. And then, ito yung mga miscellaneous folder. So, miscellaneous folder is um, Husky. So, ito yung kanina. No? Ito yung nag-handle ng, ng, uh, ng pre-commit. No? Hindi kayo makapag-commit pagka hindi nyo pinalo yung commit convention or may mga linting issue or may mga uh, maling spelling na hindi nyo na-ignore um yun, yun. so databases, ito naman ginagamit ko for volume naman ng na docker no so dito ko si yung mga data ng ng database ko sa dev, dev environment at saka sa test environment pero pag sa siyempre pag production na it actually um, ibang usapan na yon so mo, most of the time gumagamit na ako ng database niyan yung mga third party libraries like RDS or torso or planet scale or kung super base kung ano-ano pa. And then CLI script is for, you know, CLI thing. So, kunyari may mga kailangan akong i-automate na something na ayaw kung isa-isahin i-type, gumagawa ako ng CLI for it. And then Prisma, syempre, ito yung mag-handle ng Prisma schema and migration. And then folder structure, no? Folder structure ko is always um, the same for for all the backends, no? na ginagawa ko, even express before or other other things. But syempre, yung mga before implementation ko, may mga ano na yun. So may mga past mistakes na yun na natutunan ko na based on my experience and this is how um, I see it now. Okay? So meron ako SRC which is yung main source code ko. And then, controllers which handles the controllers. Okay? So mga mga routes, mga basta mga routes and other stuff, no? Basta lahat ng ano sa API. And then, syempre, yung data, um, yung data naman, before, ang tawag ko dito services or DAO, yun yung mga, ano ko, DAO yung tawag ko, DAO, yung mga data. So, actually, ito yung data access layer. So, um, kaya ako siya ginawang data, eh, it's more on, basta lahat ng mga related sa data, na kunyari, nagpa-fetch ka sa database, nagpa-fetch ka sa cache, nagpa-fetch ka sa kung anuman, ba? Diba? Um, dito may lalagay sa data access layer okay and then db it's more on syempre mga sa connection ng database and and types and then mga schemas and then libraries or libs um dito ko naman nilalagay yung mga third party integration like mga sendgrid mga s3 uh sqs or kung ano-ano pang mga utilities na third party um, integrations and for the middleware syempre so kunyari may mga middleware sa for checking ng auth for checking ng ganito. Basta, more on middlewares. I, I, I believe if you are a backend developer, you should know those things. And then, utility, syempre. So, this, ito na yung mga helpers lang and other stuff. Then, syempre sa file, ito naman yung app. Ito yung pinaka main entry point. So, dito tayo nagserve ng, ng, ng endpoints natin. Okay? And then, env, So, dito ako nag-handle naman ng environment variables. Dito ko ina-handle yun. And then constants, so kung may mga constants kayo, so it's up to you kung kunyari sobrang dami yung constants, so pwede nyo gawin folder. Pero since hindi pa naman siya dumadami, file lang muna siya. So gano kasi ako, so parang if hindi pa needed, um, don't overthink it, no? Don't overcomplicate things. Okay. So that's the structure and let's go to the code. Kasi sabi nila, di ba? Ano Sino ba nagsabi nun? um, Torvald something ano, parang ano, show me the, ano yun? Ano yun? Talk is cheap, show me the code, parang ganun. Parang. <laughs> <laughs> may, may pag ganun, -ganun pa yun, no? Know? Okay, teka lang, magbabasa tayo comment, tapos magkakode na tayo, okay lang ba yun? Okay. <laughs> okay, uh, saan Uh, may recording ba to? Yes, may recording. Good thing yan, Docker. Okay, okay. What is serverless, boss? Serverless meaning um, hindi mo na siya hindi mo siya dine-deploy sa EC2, hindi mo siya dine-deploy sa kung anong server. Kung baga nangyayari is may dedicated na na server. I mean, ano ba? Paano? Kasi yung serverless, actually may server din siya pero hindi mo hawak yung server. So, kung baga, kunyari sa, sa may AWS, meron yung tinatawag na lambda function. No? Um, nangyayari nun is um, yung instead na i-handle mo yung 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 deployment nung sabi natin nung isang function mo no yung deployment nung sa EC2 ang gagawin mo i-deploy -de mo yun sa uh, sa lambda so mangyayari sa lambda is serverless siya meaning hindi pa siya nakadeploy. no so mangyayari if tinrigger mo yung endpoint na yon das or tinawag mo yung function na yon sa pa lang yun magde-deploy pero hindi mo hawak yung deployment na yon hawak yun ng uh, cl cloud provider So, yun yung tinatawag na serverless. So, kumbaga, yung server is hindi mo hawak. Hawak nung, hawak nung cloud provider. Sila nag-handle na lang. Ang pinaprovide mo lang is code. And then, lahat ng deployment sila na yun. Okay. Um, boss road, ano para sa node backend? Still JavaScript pa rin. Um, eto. For me, I think, for me, um, okay siya. Okay yung approach nung ginawa nung, nung Hono. And it's super, super good. So, ano ba yan, boss road? Hono ka ng hono, eh. Pakita mo na lang. Ito siya, boss. Ito siya, mga boss, no? Inaral ko siya ng Thursday and it's super, it's super easy to use. So, ito lang siya. Parang express yan, ba? Parang app, new, express, diba? Ganun sa express, diba? ba? So, ganun na ganun din siya. Tapos, app.get, app.use. So, it's the same thing. It's just that, um, ano siya, lightweight. At saka, mas mabilis siya sa compare sa express. Okay? So, at saka, yun nga, mas maganda siya, mas marami rin siyang offer. Like yung mga um, API um, guides siya, yeah? may mga middleware siya, and then marami rin siyang uh, mga adapter, SSG streaming, WebSocket. So, sobrang dami na. Sobrang dami na kailangan mo. Tapos, meron rin siya mga Zod. So, the, so Open API, ito yung parang pinag-combine niya ng Zod, Swagger, and And it's cool stuff. So, ito yung ginamit ko. Pero nag-tweak lang ako ng konti para mas mas efficient siya. At least, in my opinion, no? Kasi I do like things to be testable, no? Gusto ko testable siya. Um, okay. So, ngayon, uh, Boss Prisma sa NoSQL, um, hindi ko pa natatry. try uh, hindi kasi ako mas, mga, madalas nag-NoSQL, no so I'm more on into SQL. So, SQL Lite, Postgre, MySQL. So, yun yung parang always three database na ginagamit ko. All right, let's go. Hono versus Express versus Nest. Ano bias mo, boss? Hono. <laughs> hono, hono. syempre, hono. Hono tayo, hono. Before, siguro Express sasabihin ko, no? Pero since uh, matagal na yung Express and I'm not sure kung buhay pa si Express, pero si Hono yung uh, parang pambato ko ngayon or kung mag-iiba man ako siguro si Ban Elisha. So um Elisha, Ban Elisha or Hono Node Hono. So parang iyon yung parang pinaka uh, choices ko yung between the two. Uh, between the choices. Yung ne NestJS, I'm not saying na bad si NestJS, but it's for Angular, guys. Okay? So, pagka galing kayo sa Angular, and then you wanted to create a uh, back-end API, it's better or suited sa inyo si NSJS. kasi yung approach and also yung coding structure is very aligned with Angular. No? So, yeah. Alright. Yun, Lin Storbald. Sabi ni Boss. Um, Japanese yung name. Um, talk is cheap. Yun, talk is cheap. Show me the code, Lin Storbald. -Tor ano yung sabi ko kanina? Uh, oh, misleading yung yung sa misleading yung serverless na term kasi behind the scene may server talaga yon. Um, um, difference lang yun is pagka sinabing serverless, pay for what you use, no? So kumbaga unlike unlike before, no, pagka may server ka, binabayaran mo monthly, ba? Pagka serverless naman binabayaran mo every request, every every execute, no? So kung, kung nadidos ka, good luck kasi serverless 'yon. So parang parang automatic nag-ano yon automatic nag nag-scale -e yon so pagka na ka kunyari mga millions million ano no million pinagtripan ka <laughs> um, good luck sa sa bill um, tapos um, di ko bet si express yes because um nagamit ko na siya before um, and then um marami siyang mga things na um, performance wise um, hindi siya ganun ka-performant. Siyempre, eto lang yan, guys. No? Everything, kasi kahit ngayon eh, everything kung ano nangyayari in the past, panigurado, may matutunan, may matututunan at matututunan tayo na i-enhance siya ng IT community. No? Kasi lagi yan, nagde na, lagi yan nag- lagi nag-, uh, nag nagde-develop, no? Kunyari, for example, sa Angular, syempre, meron yung mga mistake in the past na in Angular's today, sinold na nila yon. So, meron na sila mga optimization na ginawa. Ganun din yan sa ibang mga uh, libraries, like Express. Nalaman na ng karamihan na ito yung mga uh, flaws ng Express, bla bla bla, di ba? Marami yan, na malista. And then ngayon, kaya marami nagsusulputan na bago, which is Hono, or Van, um, and other, Pastify. Marami pa yan eh. So, kasi alam na nila yung mga past mistake na nagawa before. So, kaya gumagawa sila ng mga ultra lightweight or ultra fast na same um, um, alike with Express, no? which is Hono is is the best candidate for for um, alternative ng Express. Kaya hindi ko bet sa si Express kasi nga napaglipasan na ng panahon yun at marami ng mistake na nagawa which is thankful yung community. Kasi kung hindi na, kung hindi na experience na Express yun, hindi tayo aabot sa point na magkakaroon ng mga Hono, magkakaroon ng mga optimization ng performance and other stuff. Okay? So that's the idea. Kaya wag kayo masyado maging sobrang loyal sa isang library or sa isang framework. Kasi at the end of the day, tools lang siya. Okay? Kayang-kaya -kaya mo siyang palitan depending on your needs, depending on your use case. Okay. So now, um, let's go with the code na. Ang dami ko. Boss Rod, ang ingay mo, no? Ang dami mong kwento, no? <laughs> Teka lang, guys. So, sobrang dami kong mga um, pinagsasabi, no? Lagi akong nauuhaw. mag lang muna tayo. Magtutubig lang muna tayo. Uh, wait na kayo dyan, guys. For sure. I'm not sure kung matutuwa kayo ng sobra. Pero for me, I'm actually satisfied enough sa naging outcome nung um, implementation ko. And by the way, itong, itong structure na to is always always the same thing sa mga sa mga past structures ko before no Well, hindi naman yung before na before, no? Yung parang mga five years ago pa or one year ago. Yung siguro mga at least one year one year before or two years before. So parang same pa rin siya ng, ng, approach. Kasi, like what I said, I only I only change something na tingin kong hindi siya nagme-make sense. And ina-adapt ko lang yung mga good thing na, na experience ko in the past na ina implement ko sa mga today's templates. Hono ng hono, baka mahono boss road. <laughs> Pero it's fine, no? It's fine kung nag-aaral kayo ng express, no? I-grasp nyo yung muna siya, no? Try nyo muna ang pag-aralan sa si express. Kasi pagdating nyo ng hono, for sure, it's the same thing. Kasi ako hindi ako nahihirapan, eh. Um, kasi, kasi nga, may idea ako ng express. And very same sila. All right, so let's go with the code. So let's go muna with ENB, no? So ENB ko, ito yung starting point ng ENB ko. So, nilalagyan ko rin ng ENB yung mga nasa Docker Compose ko. Kasi gusto ko, gusto ko for sure, lahat ng mga nasa environment variables ko, yun din yung ginagamit ko ng mga configuration dun sa Docker Compose, like sa database, or sa PG Admin, or kung saan man. Okay. Makikita nyo dito sa Docker Compose, ginagamit ko siya. So, ganito siya. Ganito yung itsura niya pag gusto nyo gamitin. So, makikita nyo dito, ang ginamit kong port, no? Ang ginamit kong port for the Postgres is yung DB port ko sa ENB. And then for the test naman, ginamit ko rin yung sa ENB which is test DB port. No, gusto, kasi kailangan magkaibang port yan ng machine ko eh. Okay? So itong mga port na to sa machine ko yan. Yung mga port sa right side, yan yung mga uh, port sa container mismo. Okay? Hindi ko na, di ako, di ako masyado magdidive sa DAO or siguro ibang, ibang live na yon or ibang recording session na yon para mas, mas focus yung ano. And then may kita nyo dito, ginamit ko rin yung mga DB user, um, password, yung port again, and then email and um, other things. Okay. So now, if we actually go here, may kita nyo na dito yung mga setup ko. So paano mo i-start yan, Boss Rod? Pagka i-start ko yan, um, um, di ko pala na-explain to, no? pero baka di ko na rin explain, pero more on ano lang to, more on sa lean stage nga, um, sa mga pre-commit, and then ito yung mga um, kailangan ko pa rin doon, mga check. Pero, Don't worry guys i, I ipapublic ko tong repository for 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 everyone's no para if ever na gusto nyo mag maghono no gumawa ng API niyo sarili niyo um, pwede i-clone or report yung repository it's up to you na kung gusto niyo mag-build and break and then um kung gusto niyo mag-open din ng PR um, welcome as long as it makes sense guys no Uh, okay, now. So, um, sa Hono, no, ginagamit na ko sya ng NodeMon. Okay, yung NodeMon, I'm not sure kung familiar kayo. Basically, yung NodeMon, it's more on... Um, um, para every time na nagsisave ako, uh, nagre-reload or nagre-run yung, yung um, application. No? And then, um, instead, di ba, madalas ginagamit natin is Node, no? So, dito naman ang ginamit ko is TSX. So well, pwede nyong gamitin yung Node. It's up to you but it's it's still gonna be the same thing. So yan. So Node ko is Node Mon lang. And then Docker Start. No? Kasi eto yun. Ito yung sinasabi ko. So parang actually pwede nyo nang tanggalin to kasi parehas. Yung name kasi Docker Compose YAML. No? Pwede nyo nang tanggalin yan. So ganyan yung mag-run ng Docker Compose. No? Pero since para din ako mag mag ano type ng mahabang ganyan, nilagay ko na lang sa script and then sinabi ko lang DB start, okay? So, ngayon, ang gagawin natin is magdi-db start lang ako. Okay? Db start, eh, may kita nyo. Magkikreate na yan ng container for the pg, container for the test pg, and container for the pg admin. And then, tatandaan nyo lang, or, ayan, pero okay lang naman i-close yun, no? Ang tatandaan nyo lang dyan, guys, is yung mga port. Okay? Kasi yun yung mga nasa localhost host ko. So, puntahan natin yung ENB. Yan. Ang port ko is 5 uh, 5050. So ngayon, punta na tayo sa my dito. Okay, so pagka nagsabi ako localhost, 5050. Ah, may kita nyo, meron na akong PG admin, no? Very basic. And then, syempre, yung, yung nilagay kong email, ito, kung ano yung nasa ENB ko, no? Space, and then password lang. Password lang din kasi nilagay ko dito. Ayan, password lang, di ba? And then, meron na akong PG admin. Ngayon, dito sa server, kailangan nyo pa kasing i-add yan. Okay? Kasi ito, hindi pa yan naka-add. No? Pwede nga i-delete yan. Delete natin. Remove server. No? So ngayon, lalagay ko ang server. Register ako ng server. Um, sabihin ko dev kasi i-coconnect ko yung dev ko. And then dito, ito yung tricky part. No? Sometimes it will work pagka nilagay nyo yung localhost. No? Hindi ko lang sure kasi hindi rin ako sobrang expert sa Dakar. No? Hindi ko lang sure kung anong nangyayari sa networking and other in kung ano-ano pa. Pero I'm using macOS. OS. Ang nangyayari dito, instead na local host yung um, lagi, kailangan ko ilagay sa host, sometimes nag-work, like what I said, no? Sometimes nag-work siya sa local host, if naka-Windows kayo especially. But, pagka, mga, pagka naka Mac kayo, kailangan naka-host Docker internal. Host Docker internal, and then syempre yung port nyo, port, and then ang name ang name is Constrod, and then um, database then is Constrod. So, maintenance database, actually, kahit di nyo nagalawin yan. And then, yung password, password lang. Pagka sinave ko yan, may kita nyo, ayan na. Nadyan dyan na yung database ko. So, meron na akong database dito. Ito yung construct, no? Kasi, ayan yung nakalagay sa akin. DB name is construct. Okay? So, pupunta ako rito, meron na akong database na construct. And then, sa schemas, um, sa schemas naman, hindi ko madalas ginagamit si... ah... Uh, uh, Actually, gumagamit ako ng dati, uh, before, gumagamit ako ng mga schemas. Pero um, alam ko ang ginawa ko dito is default niya lang. Ayan, wala akong nilagay na schema. Kasi kung may schema ako niyan, kailangan may schema to. Tapos naka ano yung schema ko. Since wala akong nilagay, panigurado yung, yung, yung migration ko mapupunta dito sa public. So may kita nyo dito, meron akong users, di ba? Users and Prisma Migration. So gagawin ko is didelete muna natin siya for, for you to um, see kung ano yung itsura niya. Okay, didelete muna natin siya. Okay. And then, re-refresh natin. Tapos, i-open natin. Ayan, wala na lumalabas, di ba? So, ngayon, dito napapasok papasok yung Prisma. Okay. So, yung Prisma, Boss Rod, ano yan? Yung Prisma, if you're familiar with Drizzle or kung, um, kung familiar ka with Type Orm or kung ano-ano pa, yung Micro Orm, No, meron niya mga prisma din uh, migration na tinatawag. So dito sa prisma ang kailangan niyo lang is yung generator and then yung data source DB and then ngayon uh, model users. Okay? So yung model users ito na yung table niyo. Okay? Ito yung table. Tapos sinabi ko lang dito like 'di ba ang ginawa ko kanina, a uh, naming make sure na yung table is database table and columns is naka snake case okay which may kita nyo dito. first name snake snake case email snake case snake case okay Itong mga to is um, ano siya uh, ito na yung parang schema ko or yung mag magiging table ko so meron na akong id first name and so on. so ngayon dito naman kukuha naman si uh, i-check naman ni oh, ni ano ni i-check naman ni prisma hey ano yung environment variables mo na value for db url So, i-check iche nyo yun. Kaya, importante, kung ano yung mga username nyo dito, password, port, kailangan i-declare nyo yan dito sa db url And then, syempre, meron din akong test DBURL kasi gusto ko, syempre, i-apply yung migration for both database, no? For the dev environment and also for my uh, test environment. Okay? So, yan yung idea. Okay? So ngayon, paano ko ngayon yan i-migrate? So kung familiar kayo with Prisma, mga boss. Sa Prisma, may tinatawag yan na... Okay? an sabi? Dapat walang tulugan. Dapat talaga walang tulugan. Kailangan nyo akong samahan dito, no? Kailangan nyo akong samahan dito. So dito, kidding aside. Now dito, punta na tayo dito sa may um, documentation. So sa so migrate, Okay, migrate. Punta tayo dito. Prisma, migrate. Yan. Getting started. Yan, di ba? Ito, kunwari, ito na. Meron kayong, ano, meron na kayong schema. So, ang gagawin nyo dito, ito, mga camel case pa sila. Pero, well, it's gonna be depends on the uh, on the team. So, ayan. May kita nyo dito. kailangan nyo nang gawin is dev init. Uh, Prisma migrate dev. Okay? So, yun yung kailangan nyo. So, ngayon, gagawin ko lang is Diba, parang gagawin ko lang is Prisma Migrate Dev. Kaso ang problema niyan, mga boss, pagka ginawa ako yan, magraran naman yan Pero, sa DBURL lang siya, tumitingin lagi. So, kung gusto kong i ulit yung Prisma, uh, Prisma Migrate Dev, kailangan ko pang i-ano to, iba Kasi may kita nyo dito, ang port na gamit ko port test is 5433. Ito naman sa dev, 5432. Okay? So parang pag ko na naman, kasi naka, nakatingin lang siya sa DBURL, di ba? Yung prisma natin. Wala naman dito parang ternary na parang pwedeng, ano eh, pwedeng i-check eh. So, kaya dyan na pumapasok yung CLI. Okay? Dito na ako gumagawa ng mga script. No? So actually, ito very basic to. Uh, wala pa tong interaction na CLI pero um yung idea is ito. So meron ako dito ng DB, db dev migrate. So ano ginagawa nito? So meron lang akong function no na kinukuha ko lang sa ENB config yung um, yung DB URL at saka yung test DB URL. And then nirarun ko lang yung yung, yung migration. Okay? So ano yung itsura niyan? So makita niyo dito, gumawa lang ako ng mga run command. So eh, this is more on this is more on CLI thing. Pero ang ginagawa lang nito is, yun nga, uh, minamigrate niya lang yung database and then ginagenerate niya lang yung types. So, ganun lang yung idea. Okay? Hindi ko na masyadong i-explain yan. Pero, that's the idea. Kaya pagka nag-run ako, let's say, no, um, DB, ano ba ginawa ko doon? DBDev? Yeah, DBDev, yan, TSX. No, yung TSX is more on, magra-run ka lang ng TS file, no? So kung kung familiar kayo with TS Node before, 'di ba? Nagaganyan pa kayo before. Pero TSX is much more better um pagdating sa pagran ng mga um, uh, TS file. Okay? So DB dev. Pag nag DB dev ako, makikita niyo diyan, magrarun na 'yan sa 5 una sa 5432. Ayun, run na siya. Okay. Tapos pangalawa, magrarun din siya sa 5433. So ngayon, all goods na ako. All, all goods na ako, guys. Um uh, meron na akong schema for both database. Okay? So pag nag-refresh ako, meron na akong schema for the user, no, na may column na ID, first name, blah blah blah. And then syempre sa test database ko rin, um natin password kasi password lang 'yan. Um dito database, punta tayo ulit. And then dapat sa may public, meron na akong table din na user. Okay, so we're good, no? So dalawang database natin is okay na. Um, using the CLI na ginawa natin or script na ginawa natin. Ganun lang yun. Um, ngayon, once na okay na tayo, nakapag, uh, nakapag run na tayo ng Prisma, marunong na tayo sa lahat. So ngayon, pupunta na tayo or dadako na tayo sa pinaka um, pinaka coding. No? Ito na yon, Ito na hinihintay ng lahat. ba diba? Let's go, Boss Rod. Boss Rod, gamit na gamit po ba yan? For sure, I think so. Um, yung especially sa Docker no sa Docker side kasi imagine niyo yung ginagawa ko dito ng CLI kanina yung Docker na yon imagine niyo imagine ninyo, kaya ko rin i mean pwede ko rin gawin yon sa mga different kinds of tools like kunyari gagamit ako ng Laravel pwede ko pa rin gawin yon okay gagamit ako ng Go pwede ko pa rin gamitin yung Docker no so ang kinagandahan lang uh, uh, well ang pinaka gusto ko lang approach lagi no always dapat meron akong agnostic approach na hindi siya very very tied doon sa tool na ginagamit ko. Papakita ko sa inyo bakit ko sinabi yun, no? Kasi, um, yung implementation ko dito is, hindi siya totally tied sa pinaka, sa pinaka, uh, sa pinaka hono. Okay? So, if ever na nag-change yung mind ko, gusto kong gumamit ng express, gumamit ng, ng ibang, ibang um, API, ang magbabago lang sa akin, basically, is yung controller lang. At saka yung app. Yun lang yung magbabago sa akin. And then the rest, should be the same thing. Okay? So, punta muna tayo ENB. Um, balita ko maganda Maganda talaga, Boss Charles. <laughs> Binibentahan ko na nga yung mga tropang Boss Road community natin dito eh. Okay ah? May bago tayong kulto. Hono cult. Okay? <laughs> okay. So, ano naman to, Boss Road? So, ganito naman ako gumawa or mag-handle ng environment variables, no? So boss road ano yan but may mga ganyan. Very basic lang intindihan. The first thing is kailangan ko lang ng .env, no? Yung .env library siya, no? Pagka-ginawa mo dot .env, meaning mababasa mo na yung mga values mo or yung mga .env mo. .env file mo and also yung mga environment variables mo pa na iba. Pagka nag config kayo. So ngayon, meron lang ako dito mga um importance na nilalagay, yung mga kailangan ko lang talaga. So First, syempre, kailangan ko ma-detect kung ang environment variable ko ba is nasa test, no? Is nasa test or nasa development or nasa prod, no? Pero dito, kailangan ko lang talaga is test, okay? So, may kita nyo dito, may app port din ako. So, yung app port, ito yung ginagamit ko for the, for the port ng application na to, no? And then, stage, naka-inam lang siya. So, yung stage, dapat ang value niya, value lang, lang niya is dev or prod or, or test. Yun lang yung value niya. Okay? And then yung yung constants naman, ito lang naman ako ito lang naman meron ako, no? Ginagamit ako siya na always gumagamit ako ng um, cons const enums na tinatawag, no? Um, stages, so syempre object lang 'to and then kung gusto ko makuha yung yung um, union niya na na value stage lang 'yon and then union niya na key um, stage key 'yon. Okay? So ENB balik tayo dito. Ito lang yung pinaka schema na kailangan ko, no? For for the application. Hindi ko alam ng DB, DB user kasi meron na akong DB URL, test DB URL, and other stuff. And then dito may kita yung stage. No? Yung stage, pag ang stage ko nasa test, should be test. Okay? And then the rest should be depending na kung ano yung ilalagay ko dito sa stage. No? Kung prod ba yan, kung test ba yan, or kung ano pa. Okay? Pero syempre, deb lang yan. Alright, so that's the constant. So, Very basic, di ba? Constant and ENB, that's the very basic combination na ginagawa ko um, every time na nagbabaka development ako. Okay. Uh, ano yun? Baka sponsor lang ka na ng Sana nga eh. <laughs> sana, sana. Di ba? Um, so app, eto na, eto na mga boss, di ba? Ano naikita nyo? Sa mga express dito, sa mga express na nag na nag implement ng Express or gumagamit ng Express or nag-aaral ng Express, anong nakikita nyo? Unang-unang mong nakikita nyo. Ito na yung code natin for the, for the routing. Or for the app configuration. So wala. So basically, may nyo dito is the same approach na nangyayari sa uh, sa may express no update get app that doc app eto lang eto lang mas pagkakaiba pati tong open api kasi ang idea lang nito pwede kayo actually mag post nyan pwede kayo mag post agad pwede kayo mag get depende sa inyo pwede nyo gawin yon okay punta tayo sa hono kaya yung may kita nyo dito uh, documentation is your friend no pagka naggumagamit kayo ng mga uh, Um, ibang tool, no? So, punta tayo, for example, punta tayo ng routing, no? Ito yung routing nila, ito yung sinasabi ko sa inyo. Okay? Very basic lang, di ba? Kung gusto niyo magkaroon ng get endpoint, um, syempre, yung, yung route, ano yung route yon And then, syempre, yung handler nyo. Ano yung handler nyo? Okay? So, kunyari, ang uh, gusto niyo lang i-bato, i-return is text lang. So, see that text lang yung kailangan nyo i-return. So, kung gusto nyo i-return is, is JSON, JSON lang din, kailangan that .json naman yung error -re return nyo. And then may kita nyo na dyan is almost the same thing, no? Pagka-express. Same na same yan. Okay? So ganun lang yung idea niya. Okay? Balik tayo sa code. Very basic, meron na tayong idea, di ba? So i -isa isay natin to. Dito muna tayo sa baba, no? Syempre ang nauuna niyan is up new hono, okay? And then dito na tayo sa baba. Dito na tayo. Mamaya na tayo dito sa mga to, no? Up that hono and then serve. Very basic, di ba? Ganyan na ganyan yon app listen lang yung ano, di ba? Si, si ano, um, si, tawag dito, si express app dot listen siya, di ba? Tapos yung port, tapos yung, um, yung console na, yung listening on port, di ba? Ganun siya. Pero dito sa ano, dito sa may hono, may pagkakunting difference lang siya, no, kailangan mo lang gumamit ng serve. Serve, and then yung fetch, which is yung app, yung app nyo, and then yung port na kailangan nyo, and then, That's gonna be it. Meron na kayong running API. And then ito, syempre, ito na yung mga routes, no? So, gumamit lang ako dito. So, same thing lang din, di ba? Pagagamit kayo ng Swagger Docs for Express, mga Swagger Docs, no? Kailangan nyo lang din gumamit ng uh, mga Swagger, Swagger UI, di ba? Na, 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 build for Express. Dito naman, syempre, may Honor version nun. Okay? Which, ginamitan ko lang din. Ayan, makikita yung Swagger UI. And then Swagger Jason, nandito na yung version. Ano yung kita nyo dito? Kung ano yung version ng repository ko, ayun din yung ginagawa akong version ng API ko. So, saan ko ito version, Boss Rod? Ini-import ko lang siya from the package JSON. Okay? That's why I, I told you guys, version and package manager is very important pagdating sa package JSON. Well, it's only my opinion if maging isa kayo sa team ko no? Or isa kayo sa gagamit ng template na ginawa ko for for specific application, okay? All right. So ngayon, um eto na yung ano natin, meron na tayong Swagger Docs and then yung API natin, syempre ay kita nyo dito ginagamit ko rin yung stage, okay? Yung stage at yung dev API. So ina uppercase ko lang. Ngayon i-run natin siya, no? Kasi syempre, sabi nila, 'di ba? Um token's cheap, run the code. syempre run the code na kanina na, na show, show me the code, na show ko na sa inyo yung code. Yan, guys, very basic lang siya, di ba? So, node mo, magraran na siya. And then ngayon, punta na tayo dito. And then, local host, 3,000. Very basic, di ba? I have now my dev API. Kasi pagka pinalitan ko ng prod yan, magpa-prod API yan. Try natin, no? Punta prod. Okay, i-restart lang natin kasi syempre environment variables yung change na ko, magiging prod API, no? Ay tanyo na idea, di ba? So ngayon, syempre, balik na natin sa dev. Syempre, dev tayo. Okay. So meron na akong dev API and then yung version ko, kung ano yung version ng package JSON ko. Oy, shoutout sa'yo, sa Boss Mark. May GC ka ba, Boss Rod? Meron tayong Discord. Meron tayong um, group chat dun sa Discord. I mean, group chat. Meron tayong Facebook group din. Marami tayong mga chat. Um, chat group don Meron din tayong Discord, syempre. And yeah, you can just join um, to those. Okay, so may kita nyo dito, meron tayong schema, which, papakita ko sa inyo, paano ko, paano ko in-implement, no? Which is very, very cool. Ako nagsabi sa inyo, no? Okay ba yung mga ano ko? Pa pa, pa bitin moment ko guys. Hindi <laughs> niyo malalaman alauna na. Alauna na guys, hindi niyo malalaman. Nakikinig pa rin kayo sa akin alauna na. Okay, may kita nyo dito kompleto, di ba? Kompleto, very basic. No? Parang postman, yes, parang postman. So, hindi nyo na kailangan magkaroon ng postman pagka nakaswagger kayo kasi pwede na kayong direct dito na mag-test. Okay? And ang kinagandahan niya is meron ng mga types depending kung paano nyo sinet up yung swagger. No? So, may kita nyo dito, may swagger na ako. So, pagka uh, may kita nyo is nag-set up din ako ng um, kung ano yung expected na sample niya. Ayan o, no? um, expected. Example value, may kita nyo dyan, pati yung schema nya, no? Very, very beautiful, di ba? Pagka nag-try ako, and then nag-execute lang ako, okay, may kita nyo dito, um, not found. Kasi kanina, nag-try lang ako mag-not found. May dinidebug kasi ako. Um, controllers, get user. Alam ko sa controllers ko nilagay. Close ko muna to, pero nagraran na yan. Ayan, no, oh, nag-throw kasi ako dito, eh. Papakita ko rin sa inyo. Oy, mamaya may maganda tayong topic. May maganda tayong topic. Tuturuan ko kayo kung paano mag kung paano yung tamang error handling, no? Wait lang ah, guys. Push ko lang 'to. Ay, pa ko nyan. magpo ako, 'di ba? Hindi hindi ako papayagang mag-push niyan, papagalitan ako niyan. Kasi nga kailangan naka-commit lint ako. Ayun, nakita niya yung lint, ayan, 'di ba? Hindi siya mag ano, po proceed kasi. Hoy, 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 bawal 'yan, boss. Bawal 'yan, 'di ba? Um, ngay ngayon, gagawin ko lang. sabi natin, fix, um, fix, um, remove unnecessary um, throw. Yan. Pagka ganyan na, magko-complete na yan. Okay, wala ka ng problema, boss rod. And you're good to go. Ipupush ko na yung code mo. And then that's gonna be it. ba diba? Very basic. Um, ganun siya. So ngayon, punta na, punta na tayo sa code. Pagka nag-set na ako, yan! Wala tayong data kasi... Wala talagang data pa yung laman natin doon. So, ang gagawin natin is mag-create tayo ng user. Pagka mag-create tayo ng user, punta tayo dito. May kita nyo na rin dyan, gumawa na rin ako ng sample, no? Ano ba yung sample payload nyan, Boss Rod? Ayan yon, may sample payload ka na. And then, syempre, papakita niya rin sa'yo yung sample na i-return -re nito, pati yung status code, no? 201 is it's basically means created, no? So, ngayon, pagka kunyari, sige, i-execute ko na yan. Okay, yan, na-create na. So, may kita nyo, yung created value, meron na siyang ID, may sami, tapos email niya, tapos created at and, and yun na yun. So ngayon, pagka nag-get na ako dito, dapat may makikita ko na siya. Ayan, di ba? Nakikita ko na siya. Very, very nice. Okay? Very, super quick, no? Actually, dapat nandirito na rin yan sa database, no? Kasi da na yan, eh. Nakakonnect na yan. Very, very beautiful. No? Oh, nagiging ano tayo dito. Um, view, Edit, All Rows. Yan yeah, o. Sammy, Cormier, blah, blah, blah. Okay? We're good. We're good. Very, very nice. Beautiful. Okay. So, before tayo magpunta dyan, ganun siya. Okay? Meron na tayong uh, mga routes. Okay? Paano tayo nag-implement nag ang routes? Okay. Ngayon, bibigyan ko kayo ng idea. Uh, bibigyan ko kayo ng idea bakit ganitong approach yung yung kasi maraming maraming nagsasabi di ba go with go with um, very ano um, kasi may mga implementation like TRPC na tipong nasa gitna yung validation and then kaya na infer na types which is I think it I think it's good it's good it's good if you can test it Okay? Kasi ibang usapan na pagka pumunta ka sa mga ibang companies or sabi natin sa mga big companies na may na, na kailangan is tested yung code mo. So yung mga ganong implementation like yung mga TRPC, I'm not sure kung well, hindi ako ganong kagaling sa TRPC. Um, um, some, of, some of you might disagree kung TRPC lover kayo. No? Pero if you can show me how to test yung TRPC code na ginawa nyo, maybe, maybe consider kung magpunta sa TRPC approach. Pero in my in my um, in my use case or in my in my um, experience, no, gumawa rin kasi ako ng mala T TRPC like na implementation, pero the problem with that is mahirap siyang i-test, no? Maybe because of my skill issue, my skill issue ko na hindi ko kayang i-test yun or something, no? Pero the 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 idea is why I did this because of testability ng code, no? Um okay disclaimer I'm not really a fan of abstraction uh, but I like to have I mean I do abstractions when it's really necessary no kunya for for this scenario no kasi pagka dito mo nilagay for example no ito kasi inaano nito ni Honoy ah uh, meron siyang tawag na best practice yan ito yung sabi ni Honoy di ba may uh, may sinasabi siya dito best practice Honoy is very flexible you can write your app as you like. However, there are best practices na sinasabi. Okay, so, dito ako hindi masyadong agree. No? Kasi, makita nyo dito sinasabi nila Ruby on Rails like controller like this. Diba? ba um, daw maganyan kasi um, hindi may yung types. Which is for me, kung ang pinaka pinaka uh, ang pinaka concern lang is type, for me, it's fine. As long as meron akong validator. Pero, kung ang pinaka concern is something na hindi types, no, nai-infer lang. Uh, maybe, ko-consider ko pa yon itong best practice nila. Pero, well, like what I said, no, um, depending, no, depende kung kayang i-test yung ganito. Kasi papakita nila dito, ito yung pinaka-approach, no. So, meron siyang, meron kang app get, uh, which is, I think, okay lang naman din. No, meron kang app, parang ito yung, kunyari, sa mga routes na ginagawa natin sa express, no. Pwede kang, kunyari, ito yung, ano mo, author's route. Meron kang, slash author slash uh, post author and then dito naman uh, author na may ID tapos ayan na yan makikita mo na dito lahat lahat yan so nasa isang file yan lahat no pero ang problema niyan is pag ito marami tong ginagawa mahirap tong itest lahat sa ng sabay Okay? Kasi pag in-import mo to, lahat ng import mo para dito sa get, lahat ng import mo para dito sa post, lahat ng import mo para sa get na naman na to, and then kung marami ka pang endpoint for specific resource, no? ang daming mong imamak. No? Ang daming problem na mangyayari. So, kaya hindi ako nag-agree sa um, implementation na to. Unless, hindi ako mag-unit test. Pag hindi ako mag-unit test, okay, I'm good with this. Pero kung mag-unit test ako, ah uh, um, ibang usapan na yan Okay? Okay, so ngayon, um, puntahan natin yung Zod validator na sinasabi ko yung TRPC ito. Papakita ko sa inyo, guys. Um, ZOD validator. Um, Saan ZOD validator? Ay, ay, ayan, ayan yan. ito, Ito yung ko. So pag uh, Zod yung gamit nyo or nag trpc kayo, makikita nyo dito, ito yung route. And then yung gitna nyo, yung validator. Okay? Ito yung validator. And then ito yung handler nyo. So ngayon, my question is, how, paano nyo ito itetest? No? Paano nyo itetest to, ito, ito? No? Paano nyo itetest yung mga yan? So that's my only concern. No? Sa ganitong klaseng implementation. And the problem with this is, nasa isang file pa siya lagi, no? I mean, na, lahat ng routes mo nasa isang file. Kung susundan natin yung sabi na lang best practice, no? Kaya, I come up with this implementation. Ano naman yan, boss road implementation mo? Pinagmamalaki mo, maganda ba yan? Eh, hindi naman. I mean, parang, for me, no? This is the, nakikita ko, mas okay na implementation. Na tipong, testable siya. For example, makikita nyo dito, guys. Magkahiwalay siya, No? So ngayon, eto, kung gustong kong i yung routes ko, eto yung routes, kumbaga, okay? Eto yung routes, ano yung method, ano yung path. Kung, pa kung familiar kayo with swagger, no? Kung familiar kayo with swagger, swagger lang to, mga boss. Swagger lang to, pero may twist, no? Ginawa nilang parang uh, magbe-base na siya sa sod, no? Kung ano yung schema mo, like pagka sinabi ko dito, ano yung schema mo? So yung schema ko dito, eto yung user ko. So eto, minamatch ko to sa sa table ko. No? Minamatch ko to Dapat match siya sa table ko. So, paano ko minamatch yan? Using satisfies. Okay? So, for example, iniba ko to mag error yan. Kasi dapat magmamatch yan sa types ko sa database. No? So, bakit mo ginawa yan, Boss Rod? Kasi meron ka ng types dito. Ah. You no? Know, meron na akong types, di ba? For the user. So, oh, by the way, hindi ko pala nasabi. No? Hindi ko nasabi. Hindi ko nasabi. Si Prisma, ginagamit ko lang siya more on migration. Migration and types. Okay? May kita nyo dito, migration and types. Pero ginagamit ko for query, for query or query builder is Kisly. Okay? Ayun yung ginagamit ko. So, kaya kung may kita nyo dito, uh, wala akong parang Prisma client or something na ginagamit. Ang ginagamit ko is Kisly. Kisly um, query builder. Okay? So, may kita nyo mamaya gano'n ka sexy si Kisly. And um, the reason the reason why I don't use Prisma um, kasi medyo bloated si Prisma. Pero sobrang solid ng migration part ni Prisma. Sobrang the best. The best yung migration niya at saka yung yung generate ng types niya. Pero pagdating sa pagdating na sa pinaka query, query builder or sa orm niya mismo, which hindi ako nag-orm actually. Um, doon na doon na bagsak si Prisma. Medyo mabigat siya, especially kung serverless kayo. Okay? And that, that's why my favorite combo um, of all time, no? Prisma and Kisley. nag din ako last time, pero ang daming issues. So, uh, I'm not sure if that skill issue, but um, I don't like the issues. So, parang... Uh, may hirap din yung mga select-select niya. Which is, sa Kisley, very flawless. So, wala pa rin. I mean, walang tumibag. Walang tumibag, kumbaga, sa sa favorite combination ko ng Prisma and Kisley. Okay. So meron na tayong constants. Um, uh, alam nyo na rin, uh, lahat ng nilalagay natin sa router, sa router, yan, may nyo sa router natin, kunyari, get users, nandiyan yung routes, no? Kung dapat alam nyo rin yung swagger, no? Yung swagger naman, very basic lang yon same, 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 same lang naman yung approach nito. Yung get, yung method, yung tags, may nyo dito. Ang tags, eto yung tags, eto yung, eto yan, tags yan yung method, yung nakikita nyo dito get, post, get, put, delete. And then yung path, eto yon Okay? Yung slash. Okay? Yan. Get, yung path, and then yung tags, and then descriptions. So, descriptions, yung nandito lang, descriptions. Ngayon, yung responses naman, meron din akong schema. So, kinagandaan nito is lahat na nakadepende naka, naka na sa schema, which I do like lalo na kung Zod heavy user kayo. Kasi yung Zod for me, it's always required when when it comes to validation. Kasi hindi na kayo nagbabalidate ng, ng, mga kung ano-ano. Um, ngayon, punta natin yan. Ano ba yung niyan? Yung schema, ito yan. Dapat string siya na UUID. Okay? Ayun yung ibig sabihin. Yung email, dapat email. Valid email. Um, yung first name, dapat string, pero nullable siya. So, pwede siyang maging null. Pwede kang magpasa ng null kasi hindi ko ni-required yan sa database. So, ganun siya. So, ito lahat na ito nag-handle. Okay? Bibigyan ko ng example na ng itsura niyan. So, dito, for example, magpo-post ako, no? Magpo-post ako, tatanggalin ko yung email. Pagka nag-execute ako niyan, may kita niyo mag-error yan. Sasabihin, hey, bad request. Okay? Bad request ka, pero ang sasabihin niyan dito, um, binabato ko lang yung mismong error ng Zod. Kasi bahala na si client kung gusto niyang maglagay ng mga kung ano-anong klaseng massage dun sa sa response ng API. Pero the idea is um, si Zod na bahala lahat sa sa request, okay? Or sa input validations. Kaya may kita nyo dito, hoy, si email daw required yan. And then, um, ang na-receive is undefined. Dapat expected is string. Gano'n siya. So, ganun din yan sa iba. Pagka na-remove ko yan, um, yan, may kita nyo dito, malformed JSON pala. Lagyan natin object. May kita nyo dyan, um, object. Yeah, may kita nyo, er, may, may error na na mail, no? Email. And then dito, pwede nyo sabihin. Kunyari, lalagay ko si email. Email. I invalid natin si email. Try natin invalid si email. Um, some ASD, no? Sasabihin niyan. Oh, okay na, may nareceive namang email pero invalid na. So, may kita nyo, yung idea is sobrang, sobrang good na tipong pwede mo nang i-connect yung pinaka-schema mo yung schema mo, yung which ito yung nagiging problem namin sa current current company ko na hindi pa totally nakakonek yung pinaka-schema. Well, may, meron kami yung some implementation pero work around lang. Pero itong idea na ginawa na ng Hono, it's very, very good. It's very, super good, super good. Kaya ako na-hook eh. Kasi may kita nyo dito yung schema ko, um, na, natatali mo na siya dun sa mga controllers mo. Okay? Sa mga API mo. Which, sa swagger pa. So, kung ano yung lahat ng nasa ano mo, lahat ng nasa schema mo, automatic dapat magkakascade yan dito sa swagger mo. So, for example, dito sa post ko, di ba? Kanina, pagka refresh ko yan, yan no? nag-cascade -nag na siya kasi ang ano ko dito, ang schema ko for the create, no? Create user. Yan. May schema ako na body, create user. So, ang, ang schema ko nyan is, tatlo lang. May email, may first name and last name. Tapos, nire-remove ko na yung, yung ibang data or yung ibang properties na hindi ko kailangan for the create. Ganon din sa, um, ganon din sa update, no? Nire-remove ko lang din yung mga kailangan na din ginagawa akong partial. Kaya ngayon, meron na ako mga types for user mismo, ito yun na yung pinaka-user ko, na dapat same lang yan sa type ko dun sa my database, which, same na yan dito, satisfies, no? And then, create user. Ha? may update user na rin ako na naka-infer lang lahat. Which is very, very beautiful. For me, no? Very, very beautiful. So, sobrang powerful, sobrang powerful na nakikita ko dito na ginawa ng, um, um, ginawa ng Hono. Okay? Sobrang solid. Okay. So, that's the controller. So, basically, the controller handles the schema, no? Schema, the swagger docs, And also, yung handler mo na. Yung actual na nagaano na. So, may kita nyo dito mga boss. Ang ginagawa ko dun sa kanina, no yung TRPC-like na ng infer 9 types, dito wala na akong pake. Wala na akong pake. Bakit? Bakit ko ginagawa to is, bakit ino-override ko na yung magiging type na tong body to create user? Bakit ko ginagawa yan? Bakit ko ginagawa yan? Kasi, alam ko na sigurado na bago mapunta sa create handle user no bago to mag run dapat makalagpas yan dito sa sa validator so hindi na nag make sense na gawin yung kanina na sinasabi nilang um, um tRPC like na implementation because of the types oh it will work but the testing will be sobrang tricky sobrang messy siguro na magiging itsura ng test na yun. okay but in this kind of implementation ang kailangan nyo lang gawin is i-run yung DB Client, but actually pwede nyo itong ilagay sa middleware, no? Para sa scene nyo na yung kukunin, pwede nyo nang gawin is C, si DB Client, pwede nyo nang gawin yan. Parang si ah, uh, parang C, si, um, DB Client, pwede nyo gawin yan, eh. Pwede nyo gawin para hindi na nag-call nag na nag-call yung, uh, yung DB Client. Okay? Pero, anyway, eh, hindi ko muna, hindi ko muna uh, inano yun kasi, um, that's a different um, problem. Pero may kita nyo dito, nag-create lang ang database, and then yung body, and then yung create user, which is yung function na create user. Ang ginagawa ng create user, ito na yung sinasabi ko, ito na yung keysly, ito yung itsura niya mga boss, may kita nyo. DB, DB client insert into type safe yan. Okay? Oh, user. Okay? Kasi users pa lang yung database ko. And then yung value yung values lang naman yan yung insert object dun sa Kisly table. Pero, syempre, type, type safe din yan. So, pero pwede ko sabihin, okay, insert mo yung um, ID. Yan, oh, may kita nyo. Meron yan. Tapos, insert mo yung email. Meron yan. Insert mo yung first name. Meron yan. So, type safe to lahat, which um, sa Kisly. So, may kita nyo, sobrang lightweight, sobrang type safe. Saan ka pa? Uh, yung one of my favorite, no? Uh, actually, current favorite um, in the last year as well. Um, Kisili. Kisili all the way. Hanggang ngayon, Kisili pa rin. And then, ito na yung sinasabi ko. Madali na siyang itest. Okay? So, ito yung sample test na to. So, paano ko i-run yan? Uh, bigyan ko ng idea, no? Paano siya i-run? Paano ko mag-open ng ano? Okay. So, paano ko mag-test dito? Actually, pwede... I think pwede siyang i-run ng ganito, eh. Ayan, nakita nyo? um, okay na siya, nag na siya. Pero hindi ako madalas nagaganyan actually. Uh, um, more on, ano ko, more on terminal, terminal guy. Kinakopy ko lang yung relative path and then NPX or actually TS, uh, na. So, ped, PNPM Yan. So, may kita nyo, pass na yung test ko. So, ito, integration test na ang tawag dito. Kasi ito, connect na to sa mismong test na database. Okay? So, may kita nyo dito, Uh, meron lang ako ditong is test, no? So, ngayon, pagka ang environment variable ko is nasa testing, ang kukunin kong credential is from the test. Pero, pagka sa develop, or actually, basta hindi test, eh, yun yung kukunin ko. Okay? Yung ano yun. Yun yung idea ng integration test. So, may kita nyo dito, I do have already the integration test and also the unit test. Okay? So, yeah. And then, may kita nyo dito, meron din ako mga test utils. Like, I'm going to create a a fake data for my testing. So, kompleto na siya. Okay, ganun yung idea. And then, um, one cool thing, no, or actually, I'm not sure if, if, this is cool thing, but most of the time, ito yung ginagawa namin. Dinidelete muna namin lahat ng records before kami mag-test. No? Pero, syempre, Ayaw mo na ma aksidente, kaya kami may mga ganito. Ayaw mo aksidente na bigla mong ma lahat ng data mo sa database kasi hindi mo na-update yung ENB mo, no? Kaya kami meron mga ganito, okay? So, pagka hindi test environment, magto-troll dapat siya ng error. Pagka hindi local host, yung, yung DB, uh, walang local host yung DB URL, kailangan ulit mag-throw ng forbidden. And then, pagka test environment man, naman siya. Sa kanya lang i-execute yung pag-delete ng lahat ng table. Okay. That's the very basic implementation. No? Um, close ko na muna to. So ngayon, um, review tayo. No? So paano yung structure? Ang structure is from the app, doon mo nilalagay yung mga routes mo. Okay? Sa routes mo, kailangan mo lang dyan ng route at saka nung handler. So kailangan, huwag kayo malilito doon. Yung route, basically, ayun yung may slash, yung may mga, ayan, yung may mga slash, um, users, user ID, yan yon Pero since open API yung gamit ko, swagger yung implementation niya. Pero, pero pagka ang gamit nyo is like, yung mga ganito, post, no? Post, get, string lang kailangan nyo. Okay? String lang and then yung handler. Ganun lang yung kailangan nyo gawin. Pero in this kind of approach, no? Which is, I think it's, uh, it's a full pledge, no? Na API backend um, kailangan nyo kasi doon ng swagger docs. Swagger docs, which nandirito na yon and then yung handler. So, andirito na yung implementation nyo ng route. Dapat ganito lagi. So, makikita nyo dito, um, meron kang schema, anong schema mo for params, anong schema mo for body. Kasi meron yan, di ba? Query, params, body, and headers. Okay? Lalagyan nyo lagi yun ng schema. That's the general rule, no? So, meron ako dito, request, params, and then ito yung sa body. So, ganyan maglagay ng mga schema. Okay? Ngayon, um, um, ayan yung sa ilalagay nyo sa app. No? Pagka maglalagay na kayo ng isang API, gagawa tayo mamaya. Gagawa tayo yung sample. No? Bibigyan kayo yung idea. So, ayan na yung implementation. So, app, and then kailangan nyo ng controller, and then sa controller, ang kailangan nyo lang syempre, is tatawagin nyo lang yung data. Okay? Yung data, which is yung pag-create ba, yung pag-fetch ba. So, doon yung gagawin yon And then, every time na may error kayo, this is um, one of the most important advice no, na pwede ko mabigay sa inyo pagka back-end developer kayo. Never return your error. No? Always throw your error. Huwag return. Okay? Um, mas, mas okay kasi mag-return ng error kesa sa pa, I mean, mas okay mag-throw ng error kesa mag-return. Okay? Kasi, um, yung error kasi, eh, I mean, yung pag-throw kasi, parang, ano talaga yon ikakat niya talaga, hindi niya i- i -de determine na oy uh, ano to uh, malito or may something may something na nangyari unlike pagka return kasi well pwede niyo namang gawin tong 500 no pwede niyo gawin yan depende sa inyo pero hindi ko recommend yon no mas better meron kayong isang error handler okay ano nakita niyo dito throw lang di ba throw bakit kasi pagdating niyo dito sa my app hinahandle ko na yan. Ito lang, ito na yung pag ko ng, anong ng error. Wala na akong hinahandle na kahit anong, kahit anong status code and so on. Kasi lahat ng error, kahit hindi, per, hindi, hindi yung mga created ko na error, lahat yon handle na. Okay? So, mangyayari nun is nagre-return siya ng, ng, ng um, for example, ganito yung itsura niya pagka nag return ng error. Um, um, sige, try natin mag-update dito. Yan. Ito na yung error. So, may kita nyo dito, for offer yung code niya, and then not found yung error. So, anong ginawa ko para mag-error yan? Ang ginawa ko para mag-error yan, is nag-throw lang ako. Yan na yan. So, wala akong parang, hindi ako nagre-return ulit ng object or something. Nag-return lang ako ng error. So, ganun yung much best way to handle yung error. Okay? So, ngayon, um, Ganun lang yung, yung format. Nakita nyo yung format? Ang format niya is sa app. Kailangan nyo lang ng controller. And then yung controller handler nyo, yung handler ng controller nyo, tumatawag lang yan lagi sa data. And then yung data nyo, depende na yan kung nag insert ba kayo sa database or nag get kayo sa database. Ganyan lang yung idea niyan. Okay? So ganito yung itsura niya pagka nag-delete -de ka, um, update. So very basic. Ganyan lang yung idea. Okay? So imagine niyo, ganun lang yung format niyo when you are when you need to create an eight, an endpoint, no? Ang kailangan niyo lang gawin is first um either kung saan kung saan kayo mag-start eh. Pero um, syempre, ang pinaka-start niyo is uh, madalas nag start ako sa controller. And then sa ako nag-create ng data. Pero pwede kayong mag-vice versa or depende sa inyo. So for example, gagawa ako dito ng product, no? Product. Okay. So, sa product, ito na yung mga basta lahat ng related sa product, no? Nandito na yung mga get product. So, pwede na ako magsabi niyan um, dito. Um, get product, gagawa ko nito. Um, pwede ko kopyahin niyan. Get products. Sa get products na lang ako. So, get products. Okay? So, ito na yung flow. So, gagawa ko ng isang endpoint para sa product. So, ang flow niya is get products, And then ngayon, itong users ko, papalitan ko lang yan. Gagawin ko ng, gagawin ko na tong users, user. Gagawin ko na yung product, no? And then ito, products na to. Products. Okay? Tapos syempre, products na to. Syempre, mag error yan kasi wala pa tayong um, ginagawa sa database. Pero ayan lang yung idea. May get products, And then, pupunta na akong controller. Gagawa na akong ng controller para sa products. Okay. May napapansin ba kayo? So, dito gumagawa, gumagamit ako singular lang. Ang ginagamit ko naman dito is um, plural. Kasi ito na yung sa endpoint eh. ba diba? Slash products. Kasi dapat dito na, na visualize ko na siya. Ah, ito yung slash product. Ah, ito yung slash users. So, dito ko siya dapat na visualize Okay? Nakikita nyo, slash users. Okay? So, dito naman, slash product siya. So, pero dito, singular siya. Pero kasi, ang idea ko is, singular naman talaga yung product. And then, nung ka lang nag edit ng product and other stuff. So, parang module ko siya, um, um, tinitreat. Okay. So, ngayon, gagamit lang tayo na ito ulit. So, gawa lang tayo ng um, schema. Wala pa kasi tayong schema. gawang Gawa nga muna tayong schema para madali. So, model, um, products, okay, And then same thing lang with this. So meron tayong name ng product, description na naka nullable, and then meron tayong price. Sige, pwede tayong mag-price and then create that same lang. Okay, so goods na to, tingin ko. Save ko na 'yan. So ngayon paano ako mag-run na ulit ng prisma migration? Ganun lang ulit, dev lang ulit. Um db -Dev. Very basic, diba? ba? db -Dev. Cosmatic na yan. Anong, kala, anong pangalan ng migration ko? So, pangalanan ko siya, uh, create products table. Yan. Very nice. Very nice. We're good. So, meron na tayo dapat um, products table. Pupunta na ako dito. Magre-refresh ako. Meron na dapat akong products table. Very basic, di ba? Meron na akong products table. And then ngayon, gaga gagawa na ako ngayon ng Uh, may get products na ako, dapat ito, pupunta na tayo sa my client, um, DB, schema, yan. Dadagdag lang ako dito. So, parang dadagdagan ko ng products. Yan, products. Siyempre, import lang natin yan from, from this. Save. Ayan, nakikita nyo, di ba? Ito yung kanina yung ESLint ko. Okay? Pagka nag-save kayo nyan, automatic na yan, nagta-type nagi inline type siya. Okay? So, ngayon dito is products. So, ito lang yung cons sa Kisly. Which I think it's it's fine, no? Kailangan nyo lang i-override yung, yung ano nila. Yung mga date columns. Date columns at saka ID columns. Okay? Kailangan nyo yung override. Pero, gumawa na ako ng helper doon para every time. Ito lang naman kasi kailangan mo yung kisili tables. And then, ito na yung ginagamit mo for the actual, um, for the actual, what they call this? For the actual schema. Okay? Kasi pagka nag-over, uh, pagka hinover mo to, ayan yung actual schema niya. Okay? Ayan yung okay, yung natural. Pero dito, pagka nag-over ka, um, ay hindi pinapakita. Pero basically, pagka nag-over ka dyan, ayan, ganyan yung itsura ng, Um, ID, created that, and other stuff. Okay? But anyway, we're good, we're good na. But hindi ito nag-ano. Eka lang. Reload lang muna natin. Okay, meron na tayong product. I believe that. Gumano na to. Yan. Meron na tayong product. And then, ngayon, pupunta na tayo sa... Meron na tayong product na nagawa. Tapos, meron na tayong... Yung controller, meron na rin. Kukopyahin lang natin yan. Okay? Kukopya tayong schema dito. So, yung schema natin, instead na user schema, product schema. Itong product schema, basically, ito yung pinaka-product talaga, okay? So, dapat match yan dun sa product nyo sa database, okay? Kailangan nyo lang tong gawin satisfies na to. So, dito ko nagagamit yung power ni satisfies. Okay, wala kayong makikita nag-implement ng ganito. Uh, I'm not sure kung meron na kayo nakita, pero um, na-discover ko lang siya kagabi kasi nga gusto ko mag-match yung yung types ng database ko at saka ng schema kasi hindi pwedeng hindi sila mag magmatch hindi sila magsync kaya gumawa ako nito so ngayon meron na tayong string uuid same lang yan tapos meron tayong name um, yung name natin is string tapos ito may product ba to um, di ko alam kung ano yung pwede natin gawin dito Merong faker item ba item may ayun image commerce yan, commerce product name. And then, syempre, meron yung description. Description. Um, syempre, nalable siya. And then, commerce. May description ba yan? Um, product description. Ano pang meron doon? Over lang natin. May kita natin yan. Yan. May description, may price. Okay lang, may price daw. Yan. Di, di, di pa yan mawawala hanggat hindi natin nakukompleto yung mga dapat makompleto dito. So number since float 'yon, no, pwede tayo magsabi covers that number. Okay? Kasi pwedeng magkaroon ng ano yun eh. Pwedeng magkaroon ng anong tawag dito? Pwedeng magkaroon ng string kasi 'yon. So string number. ay, hindi ba? Hindi ba number 'yon? Baka kailangan number lang. Ah, pwede pala yun, may pointer yung number, no? Ba't hindi ito nag-ano? Teka, tignan natin dito to number eh. So number lang dapat to. Tama lang to. Ito naman, string. To string. La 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 Ano to? String, string is not assignable to num. Yes. Tama naman ah. Gawin na nga lang natin zero. Papakahirap pa tayo. Yan yung date. Parehas lang yan. And then ngayon, Siyempre, papalitan na natin to. Pero since hindi pa natin kailangan yung mga, mga ano, no? Mga create update. Um, tanggalin na muna natin sila. Or lagay na ba natin? Pwede ko naman lagay, no? Pero, mamaya na siguro. Yung boss ang tamad mo naman. Mamaya na guys, mamaya na ha. Comment out mo na natin to. Magagamit nyo pa yan mamaya. And then, syempre, lastly, kailangan nyo tong product. Kasi ito na yung maglalagay sa schema sa may. Ito yung ginagamit nating schema kanina. 'Di ba mapapansin niyo yung mga create natin or yung mga get natin, kopyahin na natin. So kokopyahin niyo lang 'yan, pe-paste niyo lang 'yan, palitan niyo lang 'to. Very basic, 'di ba? Products. Tapos ito instead na user, actually pwede nga natin palitan user lang eh. It's product. Yun na yun. Tapos itong get user dapat get uh ulit, ulit, ulit. Get dapat get product. O, oh, di ba? Basic list of products. Tama naman. Path. And then, yung product schema. to users. Magiging products na yan. Get products. Get products. O. Oh, di ba? Very basic. Meron na akong get products. Controller. Meron na akong data. Imagine niyo ha. Again. First, uh, meron tayong data na ginawa. Which is ng pag-call lang, pag lang ng data. Okay? And then second, gagawa tayo ng controller. Siyempre, first, siyempre yung schema. And then controller. And then lastly, yung handler. Ah, lastly, lastly tuloy. And then handler. And then lastly, siyempre, yung sa app. So ngayon, pwede, na, pwede tayo magsabi dito eh. Sabi natin na ah, ito, um, users to. Okay? Okay ako lang yan. Ako, okay lang, ito, okay lang to humaba. Kasi so, hindi nyo naman kailangang um, gawa ng fancy thing to eh. Okay? So, pwede ko nang gayahin lang to. Pero, syempre, papalitan ko lang yan ng product. Yan. Tapos, syempre, import lang natin yan. So, meron na akong users. Meron na akong products. Ang pangit kasi. Huwag na, huwag na natin lagyan. Space na lang. Okay. Save ko yan ngayon, mga boss. Meron na ba ako dapat yan sa may um, swagger? Save ko. Tignan natin. Oh, kita nyo? Products. Pero may mali. Diba? ba? Ba bakit siya kasama? Kasi nga, hindi natin pinalitan yung tags. Dapat may sarili siya, which is products. Refresh. Yes. Very basic. Okay? Okay? Yan, yeah, may kita nyo? O. Oh. Meron tayong product, pero wala pa laman. Okay? So, very basic. So, kung gusto kong gumawa pa ng mga mga API, pwede kong uh, crud, Pwede kong kopyain lang to lahat eh. Kasi halos same-same lang yung implementation niyan eh. And then ngayon, papayita ko naman sa inyo yung error handling, no? So, paano mo hinamit or hinandle yung error handling, boss Rod? Yung error handling, eto yon Yung sinasabi ko kanina. Gumagawa lang ako ng error class. So, anong error class? Ayan, may kita nyo error class, di ba? So, yung error class is nag-extend lang ako or ginagamitan ko lang siya ng class, no? So, kumbaga, nawiwiwi ako eh. Ihilang ako. Tignan nyo muna. Very, ano to. Very important to pagdating sa back-end implement, back-end, uh, back-end uh, back development. Kasi, uh, most of the, or most of my experience um, working with other companies na mayroong mga back-end hindi di, di talaga gan, hindi, hindi nila na-handle ng okay yung or wala pa akong nakikita nag-handle ng okay yung uh, for the errors. So in this type in this type of um, implementation ng error handling, mas better yung gantong approach. Well, based on my opinion no, based on my uh, based on my experience, ganto namin i-handle yung mga errors which it works um uh, it works very well. Okay? So syempre before that, iihi muna ako. All Alright. Okay. So, paano mag-handle ng error, no? Sa backend, no? So, I mean, sa JavaScript and then backend development. So, it's better to handle your error using this kind of approach, no? So, gagawa lang kayo ng mga class na kailangan nyo, okay? For example, meron kayo mga specific error na kailangan, like um, unauthorized, okay? Kasi kailangan na kailangan yan, di ba? Pagka mga hindi hindi um, authorized yung mga user pagka nag, nag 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 handle tayo ng authentication and then yung isa meron din forbidden pagka authenticated naman sila pero wala silang permission to access those specific endpoints no yun yung forbidden error so makita niyo name ang, ang, approach ko lang dito is name and then message yun lang yun lang name and then message so pinaparehas ko lang siya and then syempre meron din mga not found no ito naman yung mga syempre not found walang walang nakikitang um, user or data or something and then eto naman siya kung paano ko naman siya ihandle so para nangyayari is gumagawa lang ako ng function kasi the reason for this is kailangan yung i get yung ano eh i get yung yung error kasi maraming error na hindi talaga na walang walang message, walang eh, walang name, no. Dito may kita nyo, pagka validation, kitang-kita ko na agad. Ang validation niya is 400 which is yung yung bad request, no. Actually, medyo medyo ano na eh. Hindi, eh, tama lang pala. Kasi ito, ZOD to eh, ZOD. Meron kasi validation na error naman pagka may mga mali naman sa actual data, sa database. Validation. So, ito naman, unauthorized. So, nalalagay ko na rin yung mga status code na for that. Okay? Forbidden. Not found. Meron na na itong ko meron na ito sa ibang mga ibang um, frameworks na established na. Pero um, this is um, what we are doing um, for error or error handler. Okay? So may kita nyo, nare-return ko lang dito um, yung actual error. And then ngayon, paano ko i-handle yan? I-handle ko na yan sa middleware. Okay? May mga middleware na on-error, which, yung on-error na middleware na to is sa HONO to, okay? I'm not sure lang sa Express, di ko pa nakita kung meron bang ganon or di ko pa na-handle. Like what I said, no? Wala pa ako nakikita before or wala pa ako na-handle sa mga previous company ko na magandang error handling sa mga API or sa backend, no? Tapos ngayon, dito, um or sa mga past experience ko na, sa mga endpoint, meron yan laging point of failure na tinatawag. Yung point of failure, lahat ng fail or lahat ng throw, lahat ng syntax error, internal server error, mapupunta yan sa specific um, specific middleware or something. Which, dito sa Hono, tinatawag siya on error. So meaning, anything na mag-error sa sa um, application. Anything na mag-error, internal server error or code error, kung ano-ano pa yan, kung syntax error, lahat yan mapupunta dito sa app and error. So, anong ginagawa ko doon? Ang ginagawa ko doon is minamassage ko lang yung data base doon sa error. Actual error. Okay? So, kaya nare-return ko lang yung mismong error and then yung pinaka-status. Ganun na kadali. Kaya pagka may kita nyo dito kung gagawa ako ng mga ganitong klase, since walang walang existing na gantong user, pagka nag-send ako ng ano niyan, may kita nyo, may not found. Not found yung error niya, pero pinapakita ko yung name. Anong name ng error na yun? Kasi, itong mga to, magagamit mo yan sa front-end. Okay? Malalaman mo sa front-end. Kasi, pagka error lang, pagka nag-try catch ka lang, error lang yung magiget mo, di ba? Hindi mo alam kung ang error nun is bad request or ang error nun is Um, validation or zod error or kung ano-ano pang mga error kasi hindi ka pwedeng mag-rely lang sa isang status code lang. Hindi ka pwedeng mag-rely lang doon. Okay? Kailangan may may name yung error which um, ayun yung importance ng utilities ng make error. Okay? So yeah, I guess that's all, no? That's all for the Hono Hono Prisma Kisley. Tama ba? Oh, ano? Ayan. Ito pala yung name, no? Hono Prisma Kisli. So, yun yung um, um, implementation na meron ako. So, remember, um, summary lang, no? Summary kanina, una, ang inuuna ko sa template is yung coding standard. And then the rest, um, depende. Ito yung sinasabi ko kanina. Um, bakit sinabi kong agnostic to, mga boss? Agnostic to in a sense na, for example lang, ayoko na ng Hono, ayoko na nito. Ayoko na ng Hono. So, pagka nag pa ako ng application ko, ano lang, tingin nyo, ano lang yung machi-change ko rito? Ano lang yung kailangan kong i-change? Ang kailangan ko lang i-change dito, first, app. Ito, kailangan ko lang palitan yan. Second, yung controller. Okay? So, pero etong handler, hindi na yan. Ito lang, kailangan ko lang mapalitan to. Yung route lang. Pero yung handler, same pa rin yan. And then, yun na. Yun lang kailangan palitan. Kasi dito sa handler, wala ka man kailangan palitan dyan kasi as is na yan eh. As is na yan, parang function lang naman kasi ito eh. Tapos dito sa ano, sa hono na 'to, eto kunyari kailangan ko mag-express, 'no. Papalitan ko lang 'to para magiging uh, route um, um route na 'yan para magiging route na 'yan sa sa express, 'no. Or pwedeng maging app get agad-agad. So, ganun lang pagka nagpalit ako ng iba, kunyari nag-serverless ako, for example, Ah uh, magsa-serverless naman ako. Ayoko naman ayoko na mag-server. So paano tayo makakapag-transition into server serverless implementation? Ano na naman yung kailangan yung palitan? Actually wala kayong kailangan palitan, no? I mean, may kailangan palitan. Yes. Eto, kahit hindi kahit stay mo na yan. Sa serverless kasi ang kailangan niyo lang paggamit kayo ng serverless, ang kailangan niyo lang yung yung handler. So parang gagamit lang kayo ng function and then Actually, pwede nyo nga i-rename itong controllers to function na. And then, ang kailangan nyo lang doon, i-export cons nyo lang yung um, controllers. Ito. Export cons nyo lang itong handler na to. Ito na yan. Tapos, tatanggalin nyo na yan. So, kasi ito lang. Ito lang naman yung possible na magbago. Kasi ito yung, ito yung swagger. Ito swagger na may schema. Okay? Ito lang yung pinaka actually yung kailangan lang magbago. And then, the rest, data will remain. DB will remain. Leaves will remain. Middlewares, somehow magche-change depending on how complicated how complex the the middlewares but um the rest of the implementation should should still work in any in any um in any in any library like for example or i mean any routing libraries like express elisha fastify kung ano ano pa so dapat ya dapat itong implementation na to mag-work pa rin yan kasi ang magche-change lang diyan always yung app at saka yung controller. Yun lang. And then yung handler, stay, stay in. Yun. Alright, so I guess that's gonna be it. Mga boss, nakailang oras na tayo. So parang naka 2 hours na ako. So siguro magkukuha ako ng mga questions or tatlong questions before ako mag-out. Okay? Saktong 12, no? Ang galing natin, saktong 12. Um, saktong 12.01. Question, guys. I mean, anong tingin nyo sa ako, no? Anong tingin nyo? Anong, anong feedback nyo? Negative? Positive? Um, just drop in the comment section um, para ma madiskus natin. Oh yeah, that's right, Boss Charles. Um, gaya na sabi ni Boss Charles, no? Um, very portable yung ano, um, uh, portable yung Hono. Ayun yung isang advantage niya. Pwede nyo siyang ilagay sa edge runtime. Which is um, panalang panalo. Grabe, lupit mo, Boss Rod. Thanks sa information. You're welcome, guys. Anytime, guys. Anytime. Anytime na may mga exciting, exciting akong aaralin, exciting akong mga mga itatry. Actually, marami pa akong mga ililis ka sa inyo. Pero more on a back-end na. So, hindi, hindi front-end. Kasi sa front-end, parang parang lipas na ako sa front end eh. Mas more on um, gusto kong mag-focus lang sa sa back end. So parang bala na 'yung iba sa front end. Lahat na, uh, na 'yung ibang content creator sa front end. Pero siguro mag mag magpa front end pa rin naman ako pa konti-konti. Um, depending on on the needs kasi meron kaming needs sa next js so baka mag next js ako and then the rest yung mga pa-follow na na na, na tutorial is more on back end na like Docker, Docker Compose, more on um, more on database. Um, querying, pag-create ng mga index, pag-explore, pag-check up. Kunyari may mga 1 million records ka na paano mo i-fetchion and then how long how long how long siya tumatagal pagka-fetch and then paano pagka-nilagyan mo ng index, how long siya tumatagal pag-fetch naman. So, yung mga performance optimization and other stuff. So, parang ganoon na yung nililin ko um in the future. So, Yeah, and kala ko ba di matut <laughs> natitin ka ba boss? Nabitin nabitin ka ba boss Cho? Ah, uh, may tutorial ka ba na swagger sa YouTube mo boss? Wala eh. Pero tingnan natin kung makakagawa ako. Pero sobrang dali lang ng swagger. Um actually ito na yun eh. Actually ito na yung swagger. Ito na yung swagger na yun. Pero um nagka ang naging iba lang dito kasi is Nagkaroon ng schema Pero kung i-code mo yan Parang ganito yan eh yan, Magkakaroon ng type Magkakaroon ng array Tapos Magkakaroon niya ng type Magkakaroon ng object uh, Ng, ng type Tapos object Tapos magkakaroon ng properties Ganyan yan So parang manual niya siya gagawin Pagka swagger Since dito Ang ginawa nila Is minatch na nila Dun sa schema Which is Sobrang solid Sobrang solid Sobrang solid guys Dakar naman next time. Yes, for sure. Um, i ano natin yan. I-cover natin yan si Dakar. Um, looking at their site, you can use Hono, Indino, Ban, Bersel. Yes, sobrang dami. Sobrang dami. Sobrang dami. Sobrang daming um, use case ni um, ni Hono. Ayan o. Oh, sobrang dami yan guys. So, Node, Supabase, Lambda, Edge, AWS Lambda, AWS Lambda, Um, Netlify, Bersell, sobrang dami. Sobrang solid. Kumbaga, sabi ko nga sa inyo eh. Hono is the new king. <laughs> Hono is the new king. Looking forward to your future discussion, boss. Rod, for sure, boss. Uh, nabitin ako, pero i-review ko yung video, boss. Oh, two hours eh. Masyadong mahaba nga eh. Hindi ko alam kung ikakat ko pa, pero medyo tamad kasi ako mag-trim na or mag-edit. So, baka i-upload ko na lang siya directly sa YouTube para mas clear kasi pagka syempre 'di ba yung mga live ng FB minsan lumalabo. So etong um, re um, record natin na to. Baka ang ikat ko lang yung dulo or yung mga yung mga introduction na medyo matagal and then the rest more on ano na, na, na. More on Um, dere na. So, bahala na kayo mag-skip. And then, I do recommend with you guys, um, kung kaya nyong ma, ma, malagyan ng timestamp yung YouTube natin, and then, ikaka-copy-paste ko na lang para malagyan natin ng timestamp to pagka na-upload ko na. Magsampay lang ako boss, natapos, nagsampay. <laughs> Wala eh, ganun talaga eh. I mean, solid eh. So, solid kasi. Kasi, nagba tong hono na tea. Ay, ay, may kita nyo pala yung schema na ginawa natin. Matik na rin siya dito, di ba? Ay, may kita nyo. May kita nyo na rin dito yung schema niya. So, that's why it's very important to have schema itong schema na to, that's why it's, it is important to have schema. Okay? Because of that. Okay? Itong part na to. Pati itong satisfy. Ito yung pinaka, ito yung pinaka, nakita kong pinaka the best kong nagawa eh. <laughs> so far, no? Pinaka the best kong nagawa to explore or to, to, to check out yung Hono implementation. Um, especially for SOD, SOD schema implementation. Kasi, since, since ang ginagamit ko is more on ZOD for validation, sanitization ng ng inputs and other stuff and then i'm using syempre we're using typescript no so even even naka drizzle ka meron yung mga meron niya mga generated types so i wanted to make sure yung schema ko at saka yung types ko is always is always the same with the um with the schema in the database always sync para walang nangyayaring problema para kunyari nag ano ako dito nagchange ako ng types ng isa kong column sa users mag-error to. Okay? Kasi kailangan, hey, dapat yung ano mo dito, yung schema mo, katulad na katulad dapat sa database. So, gusto ko ng ganong safety. Kasi nga, kaya nga siya type safety, no? Kasi gusto ko yung ganong ka-type safety na tipong mapa-validator, mapa-model -mapa schema, dapat sync yan. Kala ko pa naman naabot tayo ng 3 a.m. <laughs> Uh, solid na yan, boss. Useful naman yung mga information sa intro. Oh, okay. Sure. Sige, natin yung ano. Isasama natin yung buong video. And then, bala na kayo mag-movie marathon. And then, wait nyo pa yung mga ano natin. Wait, wait nyo pa yung mga biglaang live. Or sabihin natin, possible naman. Pwede ko rin i- i-, um, i schedule no? Uh, more on about sa Docker. Pero, syempre, iniisip ko mag-next muna ako. Next.js muna ako ng saglit. More on tatalakayin ko lang rack server component paano lang mag mag-fetch mag maganto ganyan so kailangan ko lang ma kailangan ko lang for for the brown bag session ko dun sa Dianoya Tech and then the rest the rest moving forward more on sa back end side tayo more on sa docker docker compose Kubernetes kung if ever kung kaya and then si CI CD uh, mga so so kung mga gusto nyo mag maging devop guys then mga CI CD mga ganun mga ganun yung mga next um plan ko kasi like what i said no before since parami na nang parami yung mga content creator creators na gumagawa ng mga uh, ng mga introduction video or mga basic fundamentals video uh, i think it's time na for us to to level up no So, doon na tayo sa part na sa backend side and mag-start na tayo ng medyo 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 level up na. Okay? Hindi na tayo doon sa more on introduction. Kasi itong part na tinuro ko sa inyo, hindi siya hindi siya totally for introduction or basic fundamentals. Kasi may kita nyo may mga abstraction na akong ginawa which it's very simple for me. I mean, I think, no, in my opinion, it's very straightforward and very very simple to understand especially kung nakinig talaga kayo sa pinagsasabi ko, no? ah uh, madali lang, madali nyo lang dapat siya maintindihan or madali nyo lang siya mag-grasp. Um, kasi nandito na lahat. Okay? I mean, hindi naman lahat kasi may mga middlewares pa, may mga ganto Pero kasi it's really up to you na kung um, paano siya implement. Alright? Pero baka, um, um, siguro sa ano na, hindi ko na ibibidyo. Um, gagawa ako ng um, isang simpleng middleware lang kung paano nyo siya gagamitin. Para din may guide kayo paano kayo mag-create o paano kayo maglalagay ng middleware sa sa template na to. And then ipapost ko siya sa my um, GitHub ko and then papo papost ko na lang pagka-upload na rin ng, ng video. Alright? So, overview ng torso. Ano natin yung torso. Pero sa ibang video na. Sa uh, ibang record na. Sobrang solid na. O, JT na namin next year, Boss road. Um, wala, hindi pa kami ma-accept, Boss, eh. Uh, may pagka-advance siya, Boss, pero good siya kasi na-explain na maayos. Ayos! Alright, guys. I think we're good na. And, um, 12.10 a.m. na. Um, naka hours tayo, which is, I think, it's fine. And it's very, it's very, it's very good. I mean, kasi na-explain ko sa inyo ng maayos. Bakit ako may mga ganitong stop, no? Bakit ako may may mga default na na configuration kasi nga um, it's actually based on my um, coding standard mga standard kasi kailangan yon kailangan yon when when you are working on a specific project so hindi ako nag hindi naman sa pagiging perfectionist pero I'm not really into um, perfect implementation no but I'm always um, into a good folder structure and also um, um, good organization So, dun lang ako. And then, kung anong gusto nyo, kunyari, may gusto kayong implementation sa sa handler, bala kayo dun. Wala akong pakay dun sa handler kung anong gusto nyo. But, just just always follow. Meron tayong meron tayong routes, meron tayong handler, meron tayong data. Basta kailangan nyo lang i-follow yung, yung part na yon And then, some part of implementation, kung may mga computation and other stuff logic, it's really up to you. Kasi, different people has um, different kind of approach to solve a specific problem. So, all right, so good. Um, thank you guys and um, um, wait nyo na lang sa YouTube, i-upload ko to. And then, um, yung, yung repository rin i-upload ko after, after ko magawa ng mid isang middleware lang siguro. Para may idea kayo anong sample paano mag-create ng middleware. Alright, sounds good guys. Thank you very much and magsitulog na kayo. No? Um, ano ba ngayon? Sunday na bukas. Uh, Sunday na mamaya. Okay, magsitulog na kayo guys. And um, love you guys always. And see you on the next one. Bye!